Pakabanalin sa mga oras to, malapit sa haleluya. Aming igaganap ang Holy Supper, malapit na rin, haleluya. Pakabanalin mo kami sa iyong banal na harapan, malapit sa haleluya. Langisa mo po ang bawat yung balagawain sa simulain ng pag-MC, haleluya, sa aming opening prayer, haleluya. Sa pag-awit ng mga Jupol solemn song, malapit sa haleluya. Kumilis ka sa aming kalagitnaan dahil aming kalakasan, ang iyong matamis na banal na presensya, at malapit sa mga papahayag ng mga buhay na pato, ikaw po mag-lead, malapit sa haleluya. Manguna sa kanilang mga sambitin, malapit sa haleluya, upang malapit sa mga kapatiran po namin na hindi pa nakakilala, na makakarinig ng kanilang mga patutuo, ay sila rin po malapit sa na rin, haleluya, tumanggap sa iyo, malapit sa haleluya, sa mga awitin ng different choir na rin, haleluya, kahabagan mo po sila, bigyan mo ng talento, malapit sa haleluya, malapit sa haleluya, mapalugdan ka, malapit Jesus, haleluya, na rin, gamitin mo sila, malapit sa haleluya, na rin, dumalo yung banal tamis sa presensya, haleluya, upang mapuspos mo kami, malapit sa haleluya, at sa pagbibigay, na rin, ito'y susi ng pagpapala, na dito kami tinuruan na magkaloob, malapit sa haleluya, na pinagpapala kami ng lubusan sa mga oras na mahigit ang mga inaasan, at sa huling dito ang balagawain ng pangaral ng salita, langisa mo po, malapit sa haleluya, na rin, haleluya, sa lahat ng tatayo sa banal po ito, mangaral ng salita, haleluya, na rin, haleluya, angkop sa nagugutom ng mga kaluluwa, malapit sa haleluya, minsan pa, haleluya, kung paano kami iningat ang pinarating mo lahati sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, sa bayang dagat na nagdadao sa mga oras na nila patungo sa balagawain, pag-ingatan na po at aming sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat panalangin galapas cast out in Jesus' name. Lahat magsabi ng praise the Lord. Praise God sa mga oras na minamahal, tabida da, kuna may minamahal, sa pag-awitan ng mga masahing awitin. Praise God, natin po, binibig ko pagkakataon sa ating beloved na mga kapatid, beloved brother Joshua Villaros. Praise God. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother John Aquino sa panguna sa ating MC. At bago tayo magpapatuloy sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsimba, pagpaparangal, pagpapasalamat ay para lamang sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon sa ating dakilang Diyos na buhay. Aking ding pinapaabot ang aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor Roldy Estrada Almeda sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved assistant pastor Linus Almeda, and to their beloved children at sa lahat ng mga beloved elders, sa mga beloved pastor workers na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, katuwang ang kanilang beloved daughter at Vice Nier, sa inyo mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain natin pinakamamahal Prinsus sa inyo, mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers. Ako ay nagpapabot ng magpalang araw sa ating lahat kanumang oras sa inyo at sa mga oras ito tayo magpapatuloy na sa pagpuri sa ating pinakamamahal Prinsus. Tayo muna umawit ng isang malumanay na awitin. Praise the Lord. Nais kong umawi, O Diyos, para sa iyo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong umawi, O Diyos, para sa iyo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging mukhang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita.
Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ilong mong siyang gabay. Sa paglakad ko, nais ko'y ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Praise the Lord. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Praise the Lord. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. What a beautiful day, glory. Beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, dearest Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, dearest Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. Just keep trusting my Lord as you walk along. Just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Though storm clouds darken the sky over the heavenly train, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. Praise the Lord, hallelujah. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Though storm clouds darken the sky over the heavenly train, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. I'll just keep trusting my
I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Though storm clouds darken the sky over the heavenly train, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Though storm clouds darken the sky over the heavenly train, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I surely do know that I've been born again. I surely do know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, are those some things that are plain, but this one thing I surely do know, that I've been born again. I surely do know that I've been born again. I surely do know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, are those some things that are plain, but this one thing I surely do know, that I've been born again. Alam na alam ang natitiyak ko, ako ay born again. Glory! Alam na alam at natitiyak ko, si Jesus na sa akin. Isang bagay ang natitiyak ko, isang bagay ang alam ko. Alam na alam at natitiyak ko, ako ay born again. O sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo. Praise the Lord! Hallelujah! Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Glory! Buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang manlag. O Jesus, dalangin ko. Praise the Lord! Hallelujah! Sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Ang buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang marilag. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Jesus got a hold to my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul.
Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Praise the Lord, hallelujah. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Glory, hallelujah. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't within. Ooh, a whole lot of friends of mine, they thought they have a peace of mind, but they never have a thing until you open up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Hallelujah. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Ooh, a whole lot of friends of mine, they thought they have a peace of mind, but they never have a thing until they open up and let Jesus in. Now I sing, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Praise the Lord, hallelujah. Jesus got into my heart and into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. Praise the Lord, hallelujah. Used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Glory! Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love when there is Jesus. Yes, amen. And my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. I love my there is Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to say much or give a speech, but there's one thing that I surely
will repeat. I love my Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. And my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. I love but there is Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to see much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love but there's Jesus. I love but there's Jesus. And my love for Him grows stronger day by day. Praise the Lord. And if you ask me, I will always answer. I love me, there is Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus. I love my Jesus. And my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. I love me, there is Jesus, and Jesus loves me too. Okay, sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadama. Praise the Lord! Hallelujah! Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papuri't pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papuri't pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Praise the Lord! Hallelujah! Isang pusong tapat
ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Praise the Lord, hallelujah! Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Hallelujah! Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Praise the Lord! Hallelujah! Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Praise the Lord! Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Praise the Lord! Hallelujah! Balikan, ako'y gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Praise the Lord! Hallelujah! Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Hallelujah! Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong magulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagka aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sinumang hadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Praise the Lord! Hallelujah! Sabihin man nila ako'y isang panatiko at pagdawanan ng dahil kay Jesu Kristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Pagka
aking alam. Ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sinumang hadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Okay, sarap pumawi, awiting makalangit. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati ang hell sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Praise the Lord! Hallelujah! Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid na hindi kayang tumasad. Ano mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula si Jesus ay makilala. Glory! Hallelujah! Umawit, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inawit, nagbubunyi pati hell sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Alam mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Praise the Lord! La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. Doon ay di naluluha. Yes, sir. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Okay, lapit na mangyayari. Glory! Bago maging huli, kaya't siya ayong tanggapin. At sa araw na yun, siya yung makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kiganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpagkailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kiganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpagkailanman. Praise the Lord! Hallelujah! Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran.
at doon ay di naluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kilapit na mangyari, at bago maging muli, kaya siya ayong tanggapin. At sa araw na yun, siya yung makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kiganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpagkailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kiganda. Hallelujah! Masdan mo at naroon siya. Liwanag niya'y tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpagkailanman. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig. Yes, amen, hallelujah! Nalaman ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Praise the Lord! Hallelujah! Ngayong inyong narinig ang himig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya ialay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. O tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Praise the Lord, hallelujah! Si Jesus lamang ang lapitan. Purihin si Jesus sa banal na templo, Diyos suwitan. Purihin sa langit, sa lakas at taglay. Purihin sa tugtog ng gitara, awitin sa saliw ng alpat lira. Sa pagtunog ng tambor, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, Diyos iuwitan. Purihin sa langit, sa lakas at taglay. O purihin sa tugtog ng gitara, awitan sa saliw ng alpat lira. Sa pagtunog ng tambor, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. I will give Him glory, I will give Him praises. I will shine the light deep into the night. I will give Him glory, I will give Him glory, I will give Him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King.
I will give Him glory. I will give Him praises. I will shine the light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. I will give Him praises. Every song I sing, I just want to bring glory to my King. For the Lord is my tower, and He gave me a power to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer. Underneath my feet, praise the Lord. For the Lord is my tower, glory, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit. Praise the Lord! Hallelujah! Di Jesus. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it in the city and streets. Sing it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it in the city and streets. Praise the Lord. Hallelujah. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let Jesus is coming soon, so very soon. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Glory! This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. I've got a Holy Ghost down in my soul. It's like the Bible said. I've got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, when He went to the water and I've been baptized,
my soul get happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says. When he went to the water and he been baptized. My soul got happy and now I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now. Just like the Bible, like the Bible, like the Bible says. Pagpuri na, pagpuri na, pagpuri tayo lahat sa Diyos. Pagpuri na, pagpuri na, pagpuri tayo lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, hukbo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Hallelujah! Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Pagpuri na, pagpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Pagpuri na, pagpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, hukbo ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Pagpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Oh, sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let us clap till the power of the Lord comes down. Let's clap. Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. Let us shout, hallelujah. Shout till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Shout till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump! Praise the Lord! Hallelujah! Lift up your hands, be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes down. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice, be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice and be glad in. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in. Hallelujah. That the Lord has made. Ang araw na ito, hallelujah! Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay na darama ko sa mong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay na darama ko sa buhay? Praise the Lord! Hallelujah! Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Yes! Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan.
nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead. He is alive. I can feel him all over. Hallelujah. I can feel me, my head, I can feel me, my mind, I can feel me, my heart, I can feel me all over me. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord. Shout praise the Lord, you children of the Lord. Shout praise the Lord, shout praise the Lord. Shout praise the Lord, you children of the Lord. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. Rejoice for Jesus made me glad. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice. For Jesus made me glad. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I will rejoice. Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. I'll rejoice for Jesus made me glad. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Glory! May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na. Yes, amen, sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan, kagalakan. Sasama ba kayo sa kalangitan? Glory! Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya, lahat nagpupuri. Yes, amen, hallelujah. Pupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay na masaya, sama-sama tayo sa kalangitan. Sama-sama tayo sa kalangitan. Sama-sama tayo sa kalangitan. Tunay na masaya, wala nang pagsubok sa kalangitan. Wala nang pagsubok sa kalangitan. Wala nang pagsubok. Sa kalangitan, tunay na masaya. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo? Tunay na masaya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, purihin siya. Glory! Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, purihin siya. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ibabalik kasama ng mga anghel. Gising, gising, gising kapatid,
Pagkat si Jesus ay malapit na dumating, nararamdaman ko si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak, palakpak, pumalakpak kapatid. Pagkat si Jesus ay nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid. Pagkat si Jesus ay malapit na dumating, nararamdaman ko, praise the Lord, hallelujah, ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. Yes, keeping me alive. It's Holy Ghost and fire that's keeping me alive. By Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside, it's all over me. It's bubbling up inside. By Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Hallelujah. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. By Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. By Jesus. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting. Some people are understanding that Jesus saved my soul. Bubbling, bubbling, bubbling. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, hallelujah. Some people are understanding that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice to praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house Of the Lord. And we offer unto you the sacrifices of thanksgiving. And we offer unto you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, bless His holy name. Bless the Lord. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! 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 Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Tunay na napakasarap magpuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Di nagtatapos ang ating pag-awitan sa mga joyful songs na alay lamang para sa ating dakilang Diyos sa buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tayo naman ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pag-awitan naman ng mga malumanin na awitin sa mga solemn songs. At bago tayo magpapatuloy, hallelujah, habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved brother Jan Aquino. Amen. Tayo mo ng lahat ay
muling manalangin upang tayo ay samahan, patnubayan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan, aming pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat. Aming pinakamamahal sa pagkapaling pinagkalam sa amin sa araw na ito upang sama-sama ka namin purihin, luwalhatin, sambahin, pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. Maraming salamat sa kalakasan, kalusugan, kaisa-isa buhay na taglay ng bawat sa amin. Hallelujah. At bago kami magpapatuloy sa pagpupuri sa iyo sa unang dalang beloved Pastor Will Distrad Almeida, kami lahat ay nagpapakumbaba, nagsusama mo, nagsisisi sa ang kuminasumpungan sa mga pagkakasala. Ito may sa isip, salita o sa gawa. Patawarin mo kami. Hallelujah. Hugasan mo kami ng iyong banal na dugo siya sa krus ng Kalbaryo at aming dinadalangin. Hallelujah. Patuloy kalakas ng kalusugan buhay sa aming minamalagyan na galing ibang lista. Will Distrad Almeida, sampunang kailang beloved children. Hallelujah. Sa aming pagpupuri sa araw na ito sa pamamagitan ng mga malumaning na awitin. Habagan mo kami lang isan, ang mga awiting ialas sa iyo kasangkapanin, magsilbing daling espiritual na pagkapala, ibuhos mo sa aming kalagitnaan ng isang espiritu, ang iyong napakatamis at banal na presensya aming kailangan sa pagpupuri sa iyo at sa unang dalan, beloved Pastor Will Distrad Almeida, amin ang laki ng kutugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama na pinapalas niya talihan. Pati mong jugawan ng kaaway mga lang, mga balakit sa aming pupuri, lumayas kayo sa pangalan sa kasod. Demons of hindrances, we bind up our darkness kasod in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Akin ang tinatawagan, ating beloved song leader, blood brother Jinjan. And praise the Lord, God bless you mga kapatid, ng Global Brother Joshua Villarus. Praise God. Sa pangawitan ng mga siyang awitin, praise God. Tayo po yung magpatuloy sa pagpupuri sa ating malapas ng mga malumanay na awitin, praise God. Muli sa'yo sumasama, bigo sa nais ko, Panginoon. Ang layo, mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kumay, kumana, paalalahanan, turuan mo, ang ko nais mo, ang iyong kapag hanggang sa pagharap sa iyo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa iyo, paalalahanan, turuan mo, ang nais mo. Hanggang sa pagharap sa iyo, hindi ang tagumpay, huyaman sa buhay, hindi ang katanyagan ang aking inaasahan, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi ang lahat ito pagkat Jesus, ikaw ang mahal ko. Hindi ang tagumpay, yaman sa buhay, hindi ang katanyagan ang aking inaasahan, hindi ang biyaya o ang pagpapala, hindi lahat ito at Jesus, ikaw ang mahal ko.
mahal kita, Panginoon. Mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Mahal kita, Panginoon. Yes, Lord, hallelujah. Mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Yes, Lord, hallelujah. Hindi ang karunungan o ang kaalaman, hindi ang katanyagan ang aking inaasam, hindi ang biyaya o ang pagpapala. Hindi lahat ito pagkat Jesus, Ikaw ang mahal ko. Mahal kita, Panginoon. Yes, Lord, hallelujah. Mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako ay susunod, sa'yo Panginoon. Yes, Lord, hallelujah. Mahal kita, Panginoon. Yes, Lord, hallelujah. Mahal kita sa buhay kong ito. Sa'yo lamang maglilingkod, sa'yo ako susunod, sa'yo Panginoon. Minsan, oh Diyos, ako'y lumalayo sa'yo, bumabalik ang dating ako. Alam kong kay nasasaktan ko. Hallelujah. Minsan, oh Diyos, sa pagsubok man kita'y binibigon. Alam kong ika'y naninindig. Lord, hallelujah. Ngunit ika'y nandiyan pa rin, gumagabay sa dapat kong gawin. Yes, Lord, hallelujah. Nais ko malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad po, nais kong marama muli at sundan
ang mga kalooban mo sa tuwing naharapan. Ibangon mo tungo sa'yo. Ang suliranin ko parang wala ng hangganan. Hindi ko na makayanan. O Jesus, ako'y iyong tulungan. Naaalala ko pa, Lord, hallelujah, nung unang makilala ka, Jesus, kung paanong nilingap mo, inuwit ang landasin ko. Binago mong lubos ang buhay ko. Yes, Lord, hallelujah. Purihin ka, hallelujah. Nais ko malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko ang malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad mo, nais kong madama muli at sundin ang mga kalooban mo sa tuwing nadarapan. Ibangon mo tungo sa'yo. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay mo. Ayoko na malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad po, nais kong marama muli at sundin ang mga kalooban mo sa tuwing nadarapan. Bangon mo tungo sa'yo. Hide me now under your wings. Cover me within your mighty hand. Hide me now under your wings. Cover me within your mighty hand. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm.
Father, you are here. Oh, what a blast. And I will be still, know you are God. Find rest, my soul, in Christ alone. Know His power in quietness, and when He opens your eyes and says there's more, I will show you above the storm. Father, you are King over the floods, and I will be still, know you are God. When the oceans rise and sand there's more, I will show you above the storm. And Father, you are King over the floods, and I will be still, know you are God. Sa gitna ng alon at bagyo, at ang pagsubok ay bumabayo, patuloy kong itataas ang kamay, dahil ika'y Diyos na buhay. Sa gitna ng alon at bagyo, at ang pagsubok ay bumabayo, patuloy kong itataas ang kamay, dahil ika'y Diyos na buhay. Ikaw ang Diyos is Lord na manunubos palakon. Pinatawad mong lubos sa gitna ng alon at bagyo, at ang pagsubok ay bumabayo, patuloy kong itataas ang kamay, dahil ika'y Diyos na buhay. Sa gitna ng alon at bagyo, at ang pagsubok ay bumabayo, patuloy kong itataas ang kamay, dahil ika'y Diyos na buhay. Bagong pag-asa sa akin ang hihintay, di masayad na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon,
ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumibas kailanman, di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay ko iyong hiniligtas. Ako'y hinangumon, ako'y hinangumon sa dusa. Sana kong gawa, ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong natiis, puno ng hinagbis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, ngunit ikaw nagbigay ng himig. Ang bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayad na pag-ibig mo sa aking manaraan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Aking lumipas kailanman, di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong hiniligtas. Kay ganda ang damhin, pag-ibig mo sa'kin ay tunay. Di mapaparayan kahit ano pa man, Jesus, ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayad na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay ko iyong hiniligtas. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Supik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na'y magkapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi na'y makapiling ka. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama?
ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap ng isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwi-tuwi ay makapiling ka. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di madaro. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Mabuting yung bagay, magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo, kataas-taasan. Sa umaga, sa gabi, ipahahayag ang iyong kagandahan, loob at kapatagan. Sa sandil ng plata at gunyapin, sa makulay na awit ng aking buhay, nagkagalak ako sa iyong mga gawa, mga gawa ng iyong kamay, mapupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di madaro. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa. Isulod, hallelujah. O Panginoon, puri ka, hallelujah. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo di mataro. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang
iyong mga gawa. Dakilaan iyong mga gawa, O Panginoon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapat mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y maapaw sa buhay ko. At papuri pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Kataparan mo malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaaba sa buhay ko. At papuri pagsambay alay sa'yo. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay lagi naroon. Mga dalangin ko'y tinutugon. Dapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Karapat mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. At papuri pagsambay alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ang iyong mga salita upang maituwid mga mali kong gawa. Manumbalik ang lakas ko at sigla. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Karapat mo'y malawak sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. At papuri pagsambay alay sa'yo. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Hindi bumiyaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus. Mula sa kadiliman, hinango mo ang tirahan magpagkailanman. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang naiyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Hindi pinabayaan kailanman, di ka nagkulang. At sa oras ng kalungkutan, ikaw ang karama. Kabutihan mo sa akin hindi mapapangkaya. Hindi pinabayaan kailanman, at
Hindi ka nagkulang, dakilang pag-ibig. Yes, Lord, hallelujah. Ang aking nadarama, hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh, Panginoong Isus. Mula sa kadiliman, hinago mo ang binahan magpagkailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan. At sa oras ng pag-ibig, ako'y tinutulungan. Hindi pinapayaan kailanman. Di ka nagkulang, dakilang pag-ibig. Ang aking nadaramang, hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh, Panginoong Sus. Mula sa kadiliman, hinago mo at binahan magpagkailanman. Ikaw ang gabay ng aking buhay. Sa'yo ako'y nagmamahal, at ang inaasam na ako'y tulungan na masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig, Lord, hallelujah. Ang aking nadarama, hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh, Panginoong Sus. Mula sa kadiliman, hinago mo at binahan magpagkailanman. Ikaw ang gabay ng aking buhay. Sa'yo ako'y nagmamahal, at ang inaasam na ako'y tulungan na masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh, Panginoong Sus. Mula sa kadiliman, hinago mo at binahan magpakailanman. Walang hanggang pasasalamat. Yes, Lord, hallelujah. Ang siyo'y aking sasambitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat ko sa iyo'y walang hanggan. Yes, Lord, hallelujah. Walang hanggang pasasalamat. Ang siyo'y aking sasambitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan.
Pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan. Pasasalamat ko sa'yo'y walang hanggan. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for keeping song. But storm clouds dark in the sky, oh what a heavenly thrill. I'll just keep trusting my Lord, He would never will, and it's a faithful friend. Such a faithful friend. Hanging out on Him, and a very and good. The sun cloud her in the sky, over the heavenly thrill. I'll just keep trusting my Lord, He would never. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Good God, oh, Jesus saved and gives me, and it's the one living for. Every day Jesus, sweeter than the day before. Oh, every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and gives me, and it's the one I'm living for. With Jesus, sweeter than the day before. As for me, I'll behold Thy face and righteousness. I'll be satisfied. We know with the lives I want to be, but just like You, dear Lord. As for me, I'll behold Thy face. Aming Diyos, hinasang mukha mo mapagmasdan. Pagising ko sana Ikaw isa'y kapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Hallelujah. Lahat ng pagsamo ko, oh Jesus, sa'yo Diyos, ito'y nakarating. Lord God, hallelujah. Kristo, Ika'y purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko. Ikagutot, hallelujah. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, oh Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mo minahal. Yan ang awit ko para sa'yo. Glory to God, hallelujah. Oh, Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay,
pupurihin ko ikaw. Hukay sarap humawit, hawiring makalahi. Puso mo'y humihindak sa tuwa, hibig sa kalan, ligaya. Pagkaramdam lahi, nagbubunyi pati ang salang sa tuwa, sa kalan, ligaya. Mga wiring makalangit, oh, ibang ligayang siho'y hati na hindi kayang tumasan. Ano bang wiring makasalibutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo masigla na magmula si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo humihindak sa tuwa, sa ligaya. Mga hiling makalangit, oh, ibang ligayang siho'y hati na hindi kayang tumasan. Ano mga wiling magsalibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit ay masilan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. Oh, di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundo ng pagkagulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may ako mangangamba. Magkabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa aking ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may ako mangangamba. Sa bukod aking alam, hibig at darating ang sangarap. Pangarap ko marurubang, walang sino man hanla. Ito'y sa Diyos ibinigay ni Jesus sa akin. Walang kasiyahan doon sa langitan at di sa pangarap lamang. Sabihin man nila ako'y isang panariko at pagtawanan ng dahil sa Jesucristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya. Kailanman di ako mangangamba. Amen. Glory to God. Hallelujah. Sa bukod aking alam, Amen, darating ang sangarap. Pangarap ko'y marurupang, walang sino mang hala. Ito'y sa Diyos ibinigay ni Jesus sa amin. Walang kasiyahan sa halangitan na di sa pangarap lamang. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. Praise Him. We come to praise our coming King.
Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, oh, we have the victory. Good. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me how can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, go God, victory. Hallelujah, I'm free, Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah, and song. And upon me, oh, victory, victory, oh, hallelujah, Jesus, give me victory, glory, glory, hallelujah, and song. And upon me, oh, victory, victory, hallelujah, I'm free, Jesus, give victory, glory, glory, hallelujah, and song. And upon me, I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Oh, living for Jesus, the best life of all. Serving, following Him, hallelujah. I would like fast alive at all. I know it's just Jesus gave me. Hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus reading. He makes my happy housing. Walking in Savior's way. Happening for the sake. Living for His my King. Oh, living for Jesus. That's life at all. Serving, following Him. Hallelujah. Living our life, fast alive at all. I know since Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy housing. Walking in Savior's way, happening for His day. Living for His my King. Wide of faith, wait for the victory. Wide of faith, wait today. He would keep Himself rejoicing as the trouble on life way. Oh, let the time move on, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin, pour it out your down. You're the sure to win, by the faith way today, by the faith way for the victory, by the faith way today. And it will keep itself rejoicing as the trouble on life way. Oh, let the time move on, let the faith move in, let the song ring out, let the joy begin, pour it out your down. You're the sure to win, by the faith way today. From the rising of sun till time is going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till time that's going down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above nation. His glory is above the heaven, and who is like to the Lord our God, who dwell laid on high. From the rising of the sun till time that's going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun, time is going down, the name of the Lord shall be praised. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, mine, mine, mine. Oh, Jesus is mine. Mine when I'm weary. Mine when I'm cherry. Mine, mine, mine. Oh, Jesus is mine. Mine all time is mine.
Oh, mine, mine, mine. Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm tarry. Mine, mine, mine. Jesus is mine. Mine all time, He's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter and verse have wine. I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter and verse have wine. I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is to me. And so I praise His mighty God to see, saving me, keeping me from all the shame. It's wonderful, it's my Redeemer's praise Him. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, we will rejoice, we will rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day. Oh, this is the day that the Lord has made. I will enter His gate with thanksgiving. I will enter His courts with praise. I will say, this day the Lord has made. I rejoice for Jesus made me glad. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter with courts with praise. I will say that's the day that the Lord has made. I rejoice for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad, oh, Jesus made me glad. I rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, oh, Jesus made me glad. I rejoice for Jesus made me glad. Rejoice, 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 the champion of the Lord. Rejoice, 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 the champion of the Lord. Clap your hands, clap your hands. Clap your hands, the champion of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the champion of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the champion of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the champion of the Lord. Say amen, say amen, hallelujah, say amen, the champion. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen. Say amen, you children of the Lord. Say amen. Say amen. Say amen, you children of the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Sa langit, napakaganda talagang glory. Pagkasaya, maglalakad sa gintong daanan. Doon sa syudad na hindi nalulumas sa langit. Napakaganda talaga.
napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Shout it from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, see it everywhere you go. Tell everybody you need. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know Jesus is coming soon. So very soon, come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, see it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know Jesus is coming soon. So very soon. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Praise the Lord. Glory, glory, glory. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Glory to Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At dyan na po nagtatapos mga minamahal ang ating po pagpupuri sa pamagitan ng mga joyful at mga sorim na awitin. First part lamang po yan. Amen. At tayo po mga minamahal lubos sa pinagpala sapagkat tayo po mga minamahal muling sinamahan ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa pagpapitulutan ng ating beloved preacher, ako bumati sa magandang umaga sa ating mga minamahal mga bisita, may sa ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming welcome dito sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ipananguna po natin pong ginagalang at minaman ibang lista, ating beloved evangelist, Walde Estrada Almeida. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Magantabay lamang po kayo mga minamahal, manood hanggang sa matapos ang ating pong banal na gawain, sapagkat napakarami ang inihanda ng mahal na Panginoon na para sa ating pagpapala. Amen? Kaya po mga minamahal, tayo po mga minamahal ay talagang lubos sa nagagalak at kayo po ay aming pong makasama sa araw na ito. At we give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Walde Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved stand pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, magandang umaga po. Sa ating mga beloved elders, at maging sa napinasyuhan po natin pong beloved Lord Preacher, Brother Bubuinir, sa kanyang mga anak, ating beloved Sister Bynes, sa ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, praise the Lord. Amen. Ang sabi ng awit, mga minamahal, 73, talata 28, ngunit mabuti sa akin na lumapit sa Diyos. Ginawa kong aking kanlungan ng Panginoong Diyos upang aking maisaysay ang lahat ng iyong mga gawa. Palaman mo natin ang ating mahal na Panginoon. Yung ating pong gaganapin sa susunod na bahagi, mga minamahal, ating isasaysay ang kabutihan ng mahal na Panginoon. From the time na tayo po mga minamahal nakakilala, and every day na tayo po mga minamahal ay tumatanggap ng pagpapala sa Kanya, ating mapapakinggan ang mga ito, mga minamahal, sapagkat sabi nga natin, ang Diyos ay Diyos na mapagpala. Ito ang tawag natin, testimonies of Jesus. Patutuon ng ating mahal na Panginoon, inilagak sa bawat isa sa atin, ating iayag in front of the congregation for us to worship and glorify the name of the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At aking po pinaganda mga sumusunod na mabigyan pagkakataon na sila po yung magbigay pasasalamat sa araw na ito. Ang ating pong beloved brother Daniel Pereras, ating beloved sister Imelda Bigaong, amen. Ating beloved brother Eddie Cualquiera, sa ating pong beloved sister Elisa Mundacruz, ating pong beloved sister Elisa Mundacruz, beloved brother Rodeo Rodriguez, ating pong beloved sister Raisa May Valencerina, ang ating pong beloved sister Lina Perez. Sila po mga minamahal ang nabigyan pagkataon na sila po yung magbigay pasalamat. Niling naman po sila po yung magsipaganda para sa kanilang ihahayag na pasasalamat sa mahal na Panginoon. Lahat na pong handa na makinig ng mga patotoo, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At
Sabi nga natin mga minamahal, every time na tayo may banal na gawain, all eyes, all ears, all heart, everything of us dapat nakatuon sa mga pinag-uusapang salita ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Hindi na iniiwasan natin mga minamahal, yung kung ano ng mga usap-usapan at kung ano ng mga nagiging busybody, hindi dapat ganon. Dapat tayo mga minamahal. This is the day for the Lord. Kaya mga minamahal, ibigay natin ang araw na ito para sa ating mahal na Panginoon. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo na natin na pong binibigay pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Daniel Pereras sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon at sundan po siya ng ating pong beloved sister Emelda Bigaong. Beloved adults choir, please prepare. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamal pa Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpabot pagbati, dubling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. At hindi natin malimut-limutan ang aral at turo ng ating minamahal, Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din sa kanilang mga beloved children, halyo sa lahat ng manggagawa, sa pangasiwa na ating beloved Udin preachers, at sa ating mga beloved elders na kapiling natin sa ngayon, halyo at sa inyo mga kapatiran, magandang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah sa dakilang pagkakataong ito. Hallelujah na muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah sa mga kadakilaan na ginawa sa aking buhay. Hallelujah. Hallelujah. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Muli ko lang pong balikan, bulay-bulayin ang mga himala ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Year 2003 po, mga minamahal. Hallelujah. Nung ako po ay nadistino sa Mindanao, mga minamahal. Hallelujah. Sa may Pikit, North Cotabato. Hallelujah. At kami po mga minamahal ay nakakonvoy, mga minamahal, papunta sa aming destinasyon. Hallelujah. Habang binabagtas namin kahabaan ng kalsada mga minamahal, dahil mabato po yun mga minamahal, hallelujah. Sa hindi inaasahang pangyayari po, mga minamahal, yung aming sinusundan na tangke, mga minamahal, ay nakaapak po siya, mga minamahal, ng landmines, mga minamahal. Yung po mga minamahal ay sumabog, mga minamahal, hallelujah. Sa hindi inaasahang pangyayari, mga minamahal, isa pong sharpnel, mga minamahal, ng landmines, ang tumama sa akin dibdib, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. At nung pagtama niya sa akin, mga minamahal, hallelujah, talagang lumagapak sa aking dibdib. Dalawa kaming magkatabi, mga minamahal. Sabi ng aking kasama, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi sa akin, hallelujah. Subalit, hindi ako makaimik, mga minamahal, dahil talagang naramdaman ko yung tama ng sharpnel, mga minamahal, sa akin dibdib, hallelujah. At pinapakiramdaman ko na lamang ang aking sarili, mga minamahal, hallelujah. At dahan-dahan ko po siyang hinawakan, hallelujah, yung tinamaan ng landmines, mga minamahal, yung sharpnel, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Hindi tumagos, mga minamahal, ang sharpnel na yun, Praise the Lord, amen. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Isa pa pong himala, mga minamahal, nung muling sumiklab ang gulo, mga minamahal, sa may hulo, hallelujah, at muli na naman po akong pinadal doon, mga minamahal, hallelujah, upang umatake kami, mga minamahal, sa kampo ng Abu Sayyaf. Habang aming pinapasok, mga minamahal, hallelujah, ang kampo na yon, mga minamahal, dahan-dahan po namin pinasok, hallelujah, ay bali, nung habang pinapasok namin, mga minamahal, ay naramdaman ko, mga minamahal, na talagang nakapasok na kami, mga minamahal, sa killing zone, mga minamahal, na ginawa ng Abu Sayyaf. Habang kami patungo doon, mga minamahal, sa kampo, sabi ko sa aking opisyal, hallelujah, sir, sabi ko, nakapasok na tayo sa killing zone, sabi ko sa kanya, at sabi niya, pasukin pa natin ng konti, sabi niya, hallelujah. Kaya ganun nga, mga minamahal, pinasok namin, hallelujah, hanggang sa
kalahati sa amin mga minamahal ay nakapasok na po kami mga minamahal dahil ako po ang nandoon sa pinakaunahan mga minamahal. Halyo, sabi ko, sir, sabi ko hanggang dito lang tayo, sabi ko putokan natin ng isang beses, sabi ko mga minamahal, at pumayag naman ang aking opisyal. Kaya nung pinutokan namin mga minamahal ay sinagot kami mga minamahal ng libo-libong putok mga minamahal. Hallelujah, nagkaroon ng mainitang engkwentro mga minamahal sa hindi inaasahang pangyayari mga minamahal. Hallelujah, dahil overlooking kami ng mga kalaban mga minamahal. Hallelujah, sa hindi inaasang pangyayari, isa pong bala ng M203 grenade launcher mga minamahal ang bumagsak sa aking harapan mga minamahal. 2 di pa lang po mga minamahal ang layo niya. Yung po ay sumabog mga minamahal at 45 degrees papunta sa akin lahat yung mga shrapnel. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal pa ni Jesus sa panandalangin ng ating minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida ni isang shrapnel mga minamahal. Walang tumama sa akin. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa pag-iingat ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. At pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Dahil year 2010 po, mga minamahal, ako po ay nadistino sa Malacanang at pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Dahil nakasampung taon din po ako doon. Hallelujah. Nakadalawang presidente po ako. Hallelujah. Itong huli mga minamahal, hallelujah, ay nung kasagsagan mga minamahal ng COVID-19, kalakasan ng COVID-19, hallelujah, nagkaroon po mga minamahal ng SONA ang ating mahal na Pangulong Rodrigo Duterte. Hallelujah. At kasama po ako sa SONA na yon. Hallelujah. Kaya ang sabi ng mga tagapangasiwa doon, hallelujah, lahat ng mga kasama sa event na yon, sa SONA, ay kailangan dumaan mga minamahal sa swab test. Hallelujah. Kaya 4 na beses po akong na-swab test mga minamahal. Sa unang swab test namin mga minamahal, kaming mga PSG at mga empleyado ng gobyerno, sinwab test kami mga minamahal. Hallelujah. At sa unang swab test pa lamang mga minamahal ay napakarami na ang nag-positive mga minamahal sa amin. Ganon din sa mga sundalo mga minamahal. Kaya ang sabi ng Task Force COVID, hallelujah, ay kailangan magkaroon ulit ng pangalawang swab test mga minamahal. Hallelujah. Bale, yung swab test ko mga minamahal ay walang result mga minamahal dahil ang sabi ng Task Force COVID, natapon daw mga minamahal. Kaya umulit na naman mga minamahal sa pangalawang swab test. Hallelujah. Kaya sabi ko, napakadelikado sabi ko dahil doon sa aming barracks, mga minamahal, malit lang ang aming barracks. Bali, mahigit kaming 40 doon na mga Marines. Hallelujah. At ang 21 po ang nag-positive sa amin. Nag-ikot-ikot po mga minamahal ang virus doon mga minamahal. Kaya sabi ko, bago kami i-swab test, kailangan tumawag ako mga minamahal dito sa ating pastoral house. Hallelujah. Sa ating beloved ordained preachers, Kuya Buboy Nir. Hallelujah. At sabi ko, Kuya, pakisama naman ang aking pangalan dyan sa panalangin nyo dahil magkakaroon ulit kami ng pangalawang swab test. Hallelujah. At napakarami ang nag-positive sa amin. Hallelujah. Kaya ang sabi ng ating beloved ordained preachers, magtiwala ka lang sa ating Praise the Lord. Amen. Hallelujah. At babalutin ka ng kanyang kapangyarihan. Kaya ganun nga mga minamahal ang aking ginawa mga minamahal. Kaya nung araw na yon, nung dumating yung pangalawang swab test namin mga minamahal, sabi ko talagang ang pakiramdam ko mga minamahal dahil katatapos lang naming nag-jogging nung alas 9 mga minamahal, swab test kami. Sabi ko, napakalakas ko. Sabi ko, pakiramdam ko talagang napakalakas ko mga minamahal. Kaya nung sinwab test kami mga minamahal, hallelujah, nung natapos kami nag-swab test mga minamahal ng pangalawa, ay nung bandang hapon na mga minamahal, ay naramdaman ko mga minamahal na nilalamig ako mga minamahal. Sabi ko, parang gumuguhit ang lamig sa aking batok mga minamahal, pababa hanggang likod ko mga minamahal, hanggang sa aking talampakan. Sabi ko, iba itong nararamdaman ko. Sabi ko, wala ito siguro. Sabi ko, kaya hinayaan ko lang mga minamahal. Hallelujah. Ngayon, bandang hapon na, gabi na mga minamahal, ay inapoy na ako ng lagnat mga minamahal. Biglang napakataas ng aking lagnat. Sabi ko, ibang klase ito. Sabi ko, hallelujah. Para sintomas ng COVID yata ito. Sabi ko, hallelujah. Kaya, hallelujah. Ako po mga minamahal ay nung gabi na yon, talagang hindi ako nakatulog mga minamahal dahil sa iniisip ko mga minamahal na yung sintomas na yon dahil nag-seminar kami mga minamahal ng mga sintomas ng COVID mga minamahal at yung aking nararamdaman ay mga sintomas mga minamahal ng COVID. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Kaya noong
gabi na yon, mga minamahal, ay hindi ako nakatulog, mga minamahal. Iniisip ko, mga minamahal, hallelujah, kung anong mangyayari na sa akin, hallelujah. Subalit, hallelujah, ako'y umaasa sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, na hindi ako pababayaan, hallelujah. Hanggang sa nung umaga na, mga minamahal, ay pag nung umaga na, mga minamahal, siyempre lapas ako sa aking kwarto, medyo pasilip-silip muna ako, mga minamahal, nakikiramdam ako sa aking mga kasama, hallelujah. Kaya sabi ko, hallelujah, itong nararamdaman ko na ito, hindi ko sasabihin ito. Bahala na ang mahal na Panginoon sa akin, hallelujah. Kaya nung umaga na, mga minamahal, kami po ay nag-take ng almusal namin, hallelujah. Ang ulam namin, mga minamahal, ay paksiw na bangus noon, mga minamahal. Hallelujah. Ngayon, sabi ko, bakit kaya ganito ang luto na ito? Sabi ko, bakit napakatabang, saka walang lasa, paksiw na walang lasa. Sabi ko, hallelujah. Kaya naisip ko, mga minamahal, yung walang panlasa, mga minamahal, ay kasama, mga minamahal, sa St. Thomas ng may COVID. That's Hallelujah. right, amen. Kaya ganun nga, mga minamahal, binilisan kong kumain. Sabi ko, iinom ako ng soft drinks. Sabi ko, hallelujah. Kaya nung pagkatapos kong kumain, mga minamahal, uminom ako ng soft drink, yung Coke, mga minamahal. Hallelujah. Hindi ko malasahan, mga minamahal. Sabi ko, wala na akong panlasa. Hallelujah. Kaya binilisan ko, mga minamahal, punta ako sa aking kwarto. Hallelujah. Kinuha ko yung alcohol, nilagay ko sa aking kamay at aking inamoy, mga minamahal. Wala akong maamoy, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, yung pabango, sabi ko, mga minamahal, kinuha ko yung pabango ko, nilagay ko sa aking kamay. Hallelujah. At nung inamoy ko, mga minamahal, wala akong maamoy, hallelujah. Kaya hallelujah, nawala ako ng panlasa at pangamoy, mga minamahal. Napakataas ng aking lagnat, hallelujah. At ang inuubo ako, mga minamahal, ng tuyo, pati yung likod ko, mga minamahal. Grabing masakit ang aking likod, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, hindi ko ito sasabihin, hallelujah. Alam kong hindi mo ako pababayaan at ako yung pagagalingin, hallelujah. Sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Ako po ay laging nagpupuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. 3 beses ako nagpupuri, mga minamahal. Talagang iniiyakan ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Dahil sa aking nararamdaman, mga minamahal, alam ko na mayroon akong COVID, mga minamahal. Ako po talagang natakot po ako, mga minamahal, dahil hindi ko alam kung ano na ang mangyayari sa akin, hallelujah. Hanggang sa ilang araw, mga minamahal, habang naghihintay kami ng pangalawang result, mga minamahal, mga ilang araw ang lumipas, mga minamahal, talagang nanghina ako ng husto, mga minamahal. Hindi ko alam, hindi ko maintindihan, mga minamahal, ang aking pakiramdam, hallelujah. May time, mga minamahal, na habang ako po ay nagpupuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, ay talagang sabi ko, parang napakahina ng aking katawan, parang hindi ko kaya, sabi ko sa ating pinakamamahal, parang hindi ko kaya magpuri, sabi ko, hallelujah. Subalit pinilit ko, mga minamahal, na magpuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, hanggang sa, sabi ko, mahal na Panginoon, parang gusto kong mahiga, sabi ko, hallelujah. Kaya nahiga ako, mga minamahal, hallelujah, hanggang nakatulog ako, mga minamahal, hallelujah, hanggang nung nagising na ako, hapon na, mga minamahal, hallelujah, ako ay nagpuri sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Talagang iniiyakan ko lagi sa ating pinakamamahal pa ni Jesus na huwag akong pabayaan, mga minamahal, hallelujah. Hanggang may time, mga minamahal, na mga ilang araw lumipas, mga minamahal, talagang naramdaman ko na nanghihina talaga ako. Subalit, hindi ko sinabi sa aking mga kasama, mga minamahal. Yung aking mga kasama, may mga COVID din sila, mga minamahal. Kumpleto sa gamot, mga minamahal. At medyo mabilis silang gumagaling, mga minamahal. Subalit, hallelujah, sa akin, mga minamahal, hindi ko sinabi sa kanila, mga minamahal, hallelujah. Kaya bahala na ang mahal na Panginoon. Sabi ko, hallelujah. May time, mga minamahal, 2:00 madaling araw, ako ay nagising, mga minamahal, dahil naputol ang aking hininga, hallelujah. Hindi ako makahinga, mga minamahal. Bigla akong tumayo, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah. Iniisip ko, mga minamahal, sabi ko, baka ito na yata ang katapusan ko, sabi ko, hallelujah. Kaya sabi ko, tumayo ako, mga minamahal, sabi ko, naglundag-lundag ako, mga minamahal, hallelujah. Lumundag-lundag ako, sabi ko, baka matagtag, baka may plima ang baga ko, sabi ko, hallelujah. Kaya ganun kami, mga minamahal, hanggang pumunta ako sa aming opisina. Hinanap ko yung iskano ng lagnat, mga minamahal, dahil napakataas ng aking lagnat. Hallelujah. At nung nakita ko yung scanner, mga minamahal, ay in-scan ko ang aking sarili. 35 degrees, mga minamahal. Hallelujah. Napakababa, mga minamahal. Sabi ko, wala akong lagnat. Bakit? Ang napakainit ng aking katawan. Hallelujah. Kaya ang ginawa ko, mga minamahal, dahil 2:00 pa ng madaling araw, ako ay bumalik sa aking kwarto at natulog, mga minamahal. Nakatulog ako ng konti. Mga ilang minuto, mga minamahal. Nagising na naman ako dahil hindi na naman ako makahinga, mga minamahal. Hallelujah. At bumangon kagad ako, mga minamahal. Lulundag na naman ako doon sa labas, mga minamahal, hallelujah. At
Sabi ko, mahal na Panginoon, ikaw nang bahala sa akin, hallelujah. Pumunta na naman ako mga minamahal sa aming opisina, hallelujah, at iniskan ko ang aking lagnat, mga minamahal, hallelujah, ay 34 degrees mga minamahal. Sabi ko, sira yata ito, lalong bumaba. Sabi ko, hallelujah, kaya hallelujah, hanggang sa tumawag mga minamahal ang task force COVID na kailangan magkaroon ulit mga minamahal ng pangatlong swab mga minamahal. Hallelujah, hanggang sa dumating yung result ng swab test mga minamahal, yung pangalawa. Hallelujah, napakarami nag-positive. Yung sa akin mga minamahal, wala na naman akong result mga minamahal. Ako lang ang yung walang result lagi mga minamahal. Hallelujah, kaya sabi ko, okay lang, sabi ko may pangatlong swab na naman. Hallelujah, kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, itong pangatlong swab test na ito, hallelujah, pagalingin mo na ako, hallelujah, tanggalin mo na ang aking nararamdaman, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, patuloy ang aking pagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah. Talagang iniiyakan ko mga minamahal dahil sa totoo lang mga minamahal, ako'y natakot din mga minamahal dahil hindi ko alam ang mangyayari, hallelujah. Kaya ganun nga minamahal, hallelujah, hanggang sa nung malapit na kaming iswab test, pangatlong swab test mga minamahal, sabi ko, mahal Panginoon, hallelujah, pagalingin mo na po sana ako, sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. At bago kami iswab test mga minamahal, 2 days before, tinanggal ng mahal Panginoon Jesus ang aking lagnat. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Hallelujah. Tinanggal ang aking lagnat. Hallelujah. Natuwa ako mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, hallelujah, maraming salamat. At talagang tinanggal mo ang aking lagnat. Talagang nagpapahirap sa akin. Hallelujah. Subalit, mayroong pang natitira. Hallelujah. Hanggang sa dumating mga minamahal, yung time na iswab test kami. Hallelujah. Wala kaming imikan, mga minamahal. Bahala. Sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, bahala na po kayo sa akin, hallelujah, hanggang sinoptes kami mga minamahal, hallelujah, walang imikan mga minamahal, hanggang dumating kami sa barracks, hallelujah, at mga ilang araw mga minamahal, hallelujah, ay tumawag ulit ang task force COVID na kailangan i-swab test kami ng pang-apat na swab test. Hallelujah. Sabi ko, wala pa nga akong result. Swab test na naman. Sabi ko sa aking mga kasama, medyo masakit ng aking ilong. Sabi ko, talagang ganun dito. Sabi sa akin, o sige, swab test tayo. Sabi ko, kaya ganun nga mga minamahal. Hallelujah. Habang mga ilang araw mga minamahal, bago kami i-swab test ng pang-apat na swab test, hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, sana may pang-apat na swab test, hallelujah, sana tanggalin mo na lahat ang aking mga sintomas, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, 2 days before, bago kami i-swab test ng pang-apat na swab test, tinanggal ng ating pinakamamahal pa Jesus lahat ng aking Amen. mga Praise the Lord. karamdaman, aking ubo, sakit sa likod, mga minamahal, hallelujah, at hindi ko naramdaman mga minamahal yung walang panglasa at pangamoy mga minamahal dahil grabing tuwa ko mga minamahal. Sabi ko, hallelujah, mahal Panginoon, maraming salamat at nararamdaman ko lumalakas na ako, hallelujah, hanggang sa nagtambay ako mga minamahal sa harap ng aming barracks at dumaan yung empleyada ng gobyerno, mga ng Malacanang, mga minamahal, hallelujah, at sa pagdaan niya sa akin, naamoy ko ang kanyang pabango, hallelujah. Sabi ko, mahal Panginoon, may pangamoy na ako, sabi ko, hallelujah, hallelujah. Kaya pumasok ako sa loob ng barracks, mga minamahal. Sinubukan kong kumain. Hallelujah, purihin ng ating pinakamamahal pa Jesus. Nalasahan ko ang pagkain, mga minamahal. Hallelujah. Mahal na Panginoon, sabi ko, binalik mo lahat-lahat. Hallelujah, ang aking pangamoy, panglasa. Hallelujah. Maraming salamat. Itong pang-apat na swab test na ito. Hallelujah. Hindi na ako takot dyan, sabi ko. Dahil lubos na akong gumaling. Sabi ko, hallelujah. Kaya, ganoon nga mga minamahal, grabing tuwa ko. Hallelujah. Hanggang sa dumating mga minamahal, yung time na iswab test na nila kami, hallelujah, grabing tuwa ko mga minamahal, hallelujah, dahil sabi ko, magaling na ako, sabi ko, hallelujah, wala na ito, sabi ko, hallelujah, kaya nung sinwab test kami mga minamahal, hallelujah, pagkatapos ng swab test namin, mga ilang araw mga minamahal, ay lumabas ay yung, sabi sa akin na aking kasama, mayroong result ng SARD, sabi niya, ano bang result yung lumabas? Yung pangatlong swab test natin, sabi niya sa akin, kaya sabi ko, tingnan natin. Kaya nung tinignan namin mga minamahal, yung pangatlong swab test namin mga minamahal, hallelujah, ay talagang napakarami ang nag-positive, hallelujah. Kasama po ako mga minamahal sa nag-positive sa COVID-19, hallelujah. Sabi ko, positive din ako, sabi ko, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, yung pang-apat na swab test ko, hallelujah, magaling na ako doon, sabi ko, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Sabi ko, wala na yan, sabi ko, hallelujah. Kaya ang sabi ng opisyal namin, lahat ng mga nag-positive sa pangatlong swab test, separate kayo at i-quarantine kayo sa Tarlac, sabi sa amin, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, sana lumabas na yung result, sabi ko yung pang-apat, hallelujah. Kaya kinabukasan mga minamahal, hallelujah, ay sabi ng aking kasama, Sard, lumabas na yung pang-apat na swab test natin, sabi niya,
sa akin. Sabi ko, ikaw, kumusta yung soft test mo? Sabi ko sa kanya, sabi niya, positive pa rin ako, sir. Sabi niya, classmate pa rin tayo. Sabi ko, ay hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya ako po'y pumasok, mga minamahal, sa aking kwarto, hallelujah, at ako'y nagpuri sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, ako'y nanalangin, hallelujah, sa panandalangin na minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida, kabalik at lahat, manggagawa, bago matapos ang aking pagpupuri, hallelujah, ay lalabas ng aking resort, magninnegative na ako sa pangalang Jesus, sabi ko mga minamahal, kaya habang ako ay nagpupuri, ating pinakamamahal pa Jesus, sa kalagitnaan ng aking pagpupuri, hallelujah, ay nag-text ang Task Force COVID, nag-text yung Red Cross, mga minamahal. Negative na ako, mga minamahal. Praise the Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Walang gamot-gamot, mga minamahal. Walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus at pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Mga pagpapalang pinagkalob sa amin. Hallelujah. Sa pagkakapalang espiritual, higit sa pinansyal, hallelujah, at higit lahat sa espiritual, hanggang dito na lang po, lahat ng kapurihan at salamat ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutunan. Tunay nga po, mga minamahal, sabi ng Biblia, call unto me and I will answer thee, and I will show thee great and mighty things which thou knowest not. Amen? Mga imposibleng bagay, makikita mo kung paano malutas, dahil ang Diyos natin ay Diyos na makapangyarihan sa lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo muna tumayo, mga minamahal, habang naghanda ang ating mga binabata Dolls Choir. Tayo muling umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Holy Ghost and fire that is keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire. It's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. At, amen. At ating samahan mga minamahal, ang ating pong mga minamahal mga awit sa kanilang papuring alay sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Adults Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin mga minamahal, ay ang buong kupunan po ng GMCIM San Carlos City Beloved Adults Choir ay bumabati ng belated happy birthday sa ating mga beloved Mama Dir. Purihin natin ang pinakamamalapan ng beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ang tinapay ng buhay. Ano mo makibahagi? Ito ang tinapay ng buhay. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Alin mo mag-iisa? Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. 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 Amen. Hallelujah. Glory, glory, glory. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, the Lord. We worship the Lord. We praise and but there is God. Hallelujah.
Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Palapakan po natin ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga po mga minamahal, yan ang ating pananampalataya. Amen. Amen. That is our faith. Na mahal na Panginoon, siya po mga nakatawan tao, namatay, at siya po mga minamahal, after 3 days, siya ay muling nabuhay. Amen. Upang tayo po mga minamahal, kunin niya muli, makasama niya magpakailanman. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Bago ko po ibigay po pangkat sa sunod na magbagay pa salamat. Ating po welcome ang ating po mahal na kapatid, ating beloved newcomer, ating po beloved brother Mark Lester Cruz from Basista, Pangasinan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Welcome na welcome po kayo sa panagawa ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay patuloy na magantabay at mag-obserba. Tingnan niyo mga minamahal at kayo siguradong pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At of course, we also greet our beloved Mama Dear, ating beloved San Pastor Lina C. Alameda, belated happy birthday. Amen. At yan po mga minamahal, talagang celebrate po natin yan. At yan po mga minamahal sa kanya po mga turo at aral na iniwan sa ating mga minamahal. Pinagpala tayong lubos hanggang sa mga oras na ito. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy na po tayo mga minarto, ating mga kapatid, ating beloved sister Imelda Bigaong sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Eddie Cualquiera. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po ay bumabati sa ating beloved Pastor Will Distrada Almeda at ating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at ako rin po ay bumabati sa ating beloved Assistant Pastor ng belated happy birthday po at ako rin po ay bumabati sa ating mga beloved na manggagawa na pinangungunahan ng ating beloved ordained preacher at sa kanilang anak, maging sa ating mga pinangangasiwaan ng ating Amen. beloved ordained preacher at sa kanilang anak at saka bumabati rin po ako sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved na kapatiran ng isang magandang umaga na po sa ating lahat. Praise the Ako'y Lord. nagpupuri at papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala, biyaya na aming natagpuan magmula ng aming natagpuan na ating gawain ito na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang ating mahal Panginoong Hesus ay nagpapagaling ng mga karamdaman dahil dati-rati po mayroon po akong karamdaman sa breast, na magkabilaang breast po na may bukol, muntik na po itong maoperahan, tanggal ang aking, tatanggalin sana ang aking kaliwang breast, ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ito po ay lubusan na rin pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Maging sa karamdaman ng aking anak na pangalawa, dati-rati po siya po ay may allergy sa buong katawan, sa kanyang kamay at mga kadaliri sa kamay at paa na hindi na muntikan na po siyang hindi patuloy sa kanyang pag-aaral. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus
nang siya po ay mabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya rin po ay lubusan na rin pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Naging sa aking anak na bunso, siya rin po ay matinding hika, may sakit sa hika. Sa panahon ngayon, sigurado po, kung hindi pa pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay inaatake na ngayon, nilalagnat, hindi makahinga, ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa panghuna palalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeda at sa ating mga beloved na manggagawa. Siya rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Maging sa aking beloved husband, nung nakaraang June, siya po ay natake sa kanya sakit sa bato sa abdo. Ngunit, ang aming ginawa ay nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil kala ko hindi na niya makakayanan yun dahil talagang hindi siya kumakain. Konting isang kutsara lang na lugaw, hindi niya kayang lunukin. Siya po ay nagsusuka, sumasakit ang tiyan. Talagang grabe po. Nakahiga na lang po sa isang tabi. Ngunit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kami po ay humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagsumamo, nagpuri, humingi ng backup prayer dito sa pastoral, sa ating beloved na mga manggagawa. Siya rin po ay unti-unti nang pinapalakas ng ating Praise the Lord. Amen. Hallelujah. maging sa aking anak na nasa Manila, sa aking panganay na anak, ngayon po ECQ sa Maynila, kagabi tinawagan po siya. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sabi niya, okay lang po sila doon, 10 ng aking kapatid, mga pamangkin. At sa kanyang pagtatrabaho, patuloy pa rin ang kanyang pagpasok sa trabaho. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat sa kanya, maging sa aming buong pamilya. Sa aming hanap buhay, sa aming munting negosyo. Kala ko, hindi na papatuloy po yun dahil dito sa pandemya na to. Ngunit kahit na nandoon po sa looban po ang aming pwesto, patuloy na hinihipo ang mga customer namin na doon pasukin po yung mga customer na yun na doon po sila bumili. Maraming salamat sa ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Sa pag-iingat, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kalakasan. Yan po ay pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang ang papurit, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At maraming salamat sa ating malapay sa patutunan natin mga kapatid na tunay nga po mga minamahal. Talagang every time meron tayong mga karamdaman, may suggestion at may advice ang banal na kasulatan mga minamahal. Ang sabi dito sa Aklat ng Santiago, Kabanata 5, talatay 14 hanggang 15. Sabi niya, may sakit baga ang sino man sa inyo, ipatawag niya ang mga matanda sa iglesia at ipanalangin nila siya na pahiran ng langis sa pangalan ng Panginoon at ang panalangin ng pananampalataya ay magliligtas sa may sakit at ibabangon siya ng Panginoon at kung nagkasala siya ay ipatatawad sa kanya. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Yan po ang ginagawa ng mga Kristiyano, mga minamahal, sa kapakanan po natin mga beloved viewers at ating mga beloved newcomers. Kapag tayo po may mga karamdaman na ginagawa natin mga minamahal, kung hindi tayo nakadalo, for example, hindi oras ng panagawain, ay hingi tayo ng backup prayer sa ating mga beloved workers, ating talagang may chain, prayer yan, prayer, kung rally, mga minamahal, ang mga anak ng Diyos at isinasama sa panalangin, morning and evening, mga minamahal. Kasama kayo sa pinapanalangin, mga minamahal. At sabi na, ang mga nagpapato, mga minamahal, pagkatapos na sila po, mga minamahal, ay may panalangin sila po pinagagaling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. No money involved. Amen. Amen.
Walang anumang ginawa mga minamahal. Ang kailangan lang natin mga minamahal ay ang ating mahal na Panginoong Hesus. That once na ma-access natin ang kanyang kapangyarihan, ang naturo sa atin ang tamang pananampalataya, ang Diyos ay Diyos na nagpapagaling. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal. Praise the Lord. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kaya po binibigyan po doon sa ating pong beloved brother Eddie Cualquiera sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Elisa Munda Cruz. Amen. Beloved Children's Choir, please prepare. Hallelujah. Ang pinakamataas na pupuri, pagluhati, pagdakila ay naukula po sa ating pinakamahalang Isus po lamang. Amen. At Praise the ako'y Lord. nagpapabot doble galang po sa ating minamahal, Evangelista Well de Estrada Almeida at katuwang po ang kanyang mga anak at sa mga alala turut aral po ng ating Assistant Pastor Lina Almeida at ako pala bumabati ng belated happy birthday po sa ating Praise the Assistant Lord. Amen. Pastor Lina Almeida. Sa ngayon po sa piling na po siya ng ating pinakamahal na pong Jesus. At ako din bumabati din po sa nangangasiwa po sa Pangasinan Outreach po na pinapangunahan po ng ating Ordained Preacher Boboy Ner at katuwang po ang kanyang anak at lahat ng elder, lahat ng mga gawa at ako'y bumabati ng magandang tanghali na po siyong lahat. At ako po'y nagpupuri, papasalamat sa ating mahal na Pinoy Jesus sa pagkakataong ito po. Nga upang po, ipakilala ko po sa inyo po nga kung gaano po totoo ang ating mahal na Pinoy Jesus na ating siyang pinaglingkuran po na tapat. Dahil po yung abang lingkod nung araw po, ay isa po akong taga-usig ng ating mahal na pastor nung kasalukuyan po siya umakyat ng Talipa, Hulo-Solo. Nung siya po aking inuusig po, grabe po, ako po'y binabalikan ng ating mahal na Pinoy Jesus na ako po yung pinalo po. Nga ito po ang daan po upang siya po aking makilalang lubusan po, nga siya pala totoo, nga Diyos ng ating pinaglingkuran po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry na pinapangunahan po ng ating ginagalang Evangelista Will de Estrada Almeida. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating mahal na Pinoy Jesus sa mga pagpapala na yan dahil yung abang lingkod nung araw, isa po ako hindi niniwala sa mga gawain na to. Isa po ako pong dumadalo po sa mga dambuhalang relihiyon nga kung saan inyong abang lingkod, tagabuhat po ako ng mga rebulto nung araw. Ang akala ko ito po ay aking kaligtasan po ng aking mga kasalanan bagos ibinabaon po ako sa aking mga bisyo. Ang aking mga bisyo nung araw, lahat po suga, lalo na po yung mga pinagbabawal na gamot, nasa akin po yan lahat. At ganoon din pagpasok sa patay sindi. Kaya nagpapasalamat ko sa mahal na Pinoy Jesus nung ako po ay nabautismuhan po. Sa gawain nito, lahat na yan po ay inalis ng ating mahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Amen. At sa mga patutuo po, ako po'y taga-usig din sa mga patutuo doon sa dako ng may kawayan. Dahil hindi po ako naniwala noon bilang baguhan. Akala ko noon, binabayaan po yung mga tao, lahat ng tumatayo dito po yung abang lingkod po, pinagpala po sa akin pag-uusig po. Ginagamit po ako ng mahal na Panginoong Hesus po, ako hindi karapat-dapat dahil po'y tao po makasalanan. Sa unang mga himala po yung pinapakita niya sa akin. Dati po, isa po kong driver truck po sa Valenzuela. Nung inilabas ko po yung truck po sa pabrika, nung tumakbo po ako sa kabaan ng MacArthur Highway, papunta ng Dagupan, dahil delivery po ako, bigla po itong tumirik sa daan, hindi na po ito umandar. Lahat ng mga kotse sa likod, lahat ng sasakyan, nagsibusina dahil di makadaan sa akin, dahil sa truck kong dinadala. Inyong abang lingkod, puro po ako kaba, dahil iniisip ko ang raker dumadating, mariker po ako, dahil hatian po kami sa bayad pag na-raker. Naalala ko po ang mga patuto po aking napakinggan sa dako ng may kawayan. Bumaba po ko sa Manabila, lumuhod po ko sa ilalim ng truck. Itinas ko ang isang kamay, hinawakan ko po ang chassis ng sasakyan. Ito po yung aking kinakasaot. Sa pangalan ni Jesus, umandar ka. Inulit-ulit ko po ito. Ito po yung unong umakyat po ko sa Manabila, sinusiyan ko ito po yung umandar. Kaya salamat sa mahal na Pinoy Jesus. Praise the Lord. Amen. Pinapahiya po sa mga araw na yun. Amen. Nung ako po pumatakbo papunta ng Dagupan hanggang sa pagbabalik ang truck po, kondisyon po, hindi na po ito nasisira. Pangalawa pong patuto po, bilang nung araw po isa po akong gumagamit ng pinagbabawal ng gamot, napaisipan ko po yung aking mga kasamahan, nga dalawin po sa kanila pong inupahan. Sa araw po ng Sabado po, galing po ako sa overnight, pinasyalan ko sila kinabukasan at nagpapasalamat po sa mahal na Pinoy Jesus, na sila po akin po silang natagpuan nga habang nandun po sila po yung nag-inuman, bangag po sila sa droga. Nung pagpasok ko po sa pinto, ang sabi ng aking pinsan, may pastor na ligaw.
Dahil nanibago sa akin noon, dahil ako'y nakasuot ng barong, lubos po nakaputi po ako, kaya ang akala lang pastor lang ang tawag nila sa akin. Kaya sabi ko, insan, isa pong ordinaryong mananampalataya at sumasamba sa Jesus Miracle Crusade na pinapanungunahan namin ginagalang ebangelista Well de Estrada Amida. Ang sabi sa akin, kung kailan ka tumanda, dyan ka na nagpapauto. Sabi ko, insan, hindi pa ako noto. Bagos pinagpala po ako dahil ang aking mga bisyo inalis ng ating mahal at Praise Jesus. the Lord, amen. Nung kami po nagtalo-talo po hanggang sinabi sa akin, painumin niyo si Edip, pag hindi yan pa uminom, paliguan ng tig-alak yan. Sabi ko, insan, binago na po ng ating mahal na Pinoy Jesus. Hindi na po ako uminom. Pinipilit niya sa akin, pumasok po ako sa CR, at ako po'y dumadalangin sa ating mahal na Pinoy Jesus. Ang sabi ko, mahal na Pinoy Jesus, huwag niyo po pahintulutan manaig ang kasamaan sa kabutihan. Maghimala ka, mahal na Pinoy, sa aking pinsan dahil sila po'y bangag sa druga at hindi po nila ako maunawahan. Nung pagbalik ko po sa kanilang inupuan, nakaatang na pong alak sa akin. Nung ito'y ibinigay sa akin, nung idinataki mata, ang sabi ko, Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! May isang kamay po, itinulak yung baso papunta silang kasamaan, ito po ininom. Bigla po ito nagsuka, nagsabi, ba't ang alak naglasang ihi? Sabi ko, salamat, mahal na Pinoy Jesus. Praise the Lord. Ang sabi ng aking pinsan, kalukuhan yan. Amen. Kinukuha po yung pitsil, ito yung kanyang tinungga. Ang sabi niya sa akin, oo nga, naglasang ihi ito. Sabi ko, minsan, ganoon katotoo ang gawain na aking pinaglingkuran. Praise the Lord. Na pinapanungunahan Amen. namin ginagalang ebangelista, Well de Estrada Amida. Talagang nagtatalo po kami. Sabi ko, minsan, di po pwede makipagtalo sa inyo. Dahil ako po, hindi niyo po tulang lubos mo namaan. Magpapaalam na po ako at ako po'y umuwi dahil ako po'y pagod na. At ako po'y puyat po dahil ako galing sa gawain. Talagang grabe po, habang sumasakay po akong tricycle, umiyak po ako sa tricycle. Dala-dala ko po yung presensya ng ating mahal. na Praise Jesus. the Lord, praise the Lord. Pangatlo pong himala po, nung ako po'y namasukan po sa company Persal po, hotel po, bilang po, isa po akong driver po doon sa Persal Hotel po. Ako po'y kinukuha po ng aking amo bilang executive driver po ng may-ari ng hotel. Sa ngayon po, nakatira po ako sa kanilang bahay po dahil personal driver po ako sa kanila. Grabe pong himala ng ating mahal na Pinoy Jesus. Nung una po, inuusig po ako ng aking amo. Ang sabi ko lalo-lalo po, nag-overnight ako sa Amoranto dahil natatakot po sila, baka daw ako mabangga dahil puyat po kinabukasan. Wala akong ibang sinasabi kundi bahala na po ang mahal na Pinoy. Kaya grabe po, nung una po, isinasarado po yung gate. Wala akong ibang ginagawa po, kundi kunin ko po yung susi po sa katiwala. Hiramin po upang po ako makatakas po, makapag-overnight po ako sa dako ng Amoranto. Talagang pinagpala po ang mahal na Pinoy Jesus. Sa katagalan po, nagpakitag himala po ito sa aking amo. Nung kami po pumupunta po sa BGC po, nung itinatakbo ko yung kabaan ng C5, hanggang sa pumasok po ako ng BGC, andyan po nga hindi ko inasambong isang siklista po ng aking kabanggaan po. Grabe po pagkabangga namin. Siya po'y lumipad sa iri, bumagsak po ito sa lupa. Ang sabi po sa nakakita, patay na. Ito pong mismong amo kong sumisigaw, sabi niya, Dudes, patay yung siklista. Ang sagot ko, buhay ang Diyos, ma'am. Praise the Patay Lord, ang amen. siklista. Buhay ang Diyos, ma'am. Hallelujah, nanahimik po kami sa loob ng kotse. Ang sabi ko, mahal na Pinoy Jesus, buhayin niyo po siklista na ito dahil ako po makukulong, maliit pa po ng aking po mga anak. Kaya sabi ko, bumaba po ko sa Minabila po, nilapitan ko po yung siklista, hinawakan ko ang kanyang likod, hindi po ito gumagalaw po. Grabe po, nangingitim na po unti-unti ang kanyang mukha. Pagbawat dilat po ng aking mga mata, ang mga tao po umiikot sa amin. Wala akong ibang marinig kundi patay na dahil hindi po ito gumagalaw. Grabe po. Ang sabi ko sa mahal na Pinoy Jesus, mahal na Pinoy Jesus, sa unang dalangin po, ng aming ginagalang ebangelista Well de Estrada Amida, patawarin niyo po ako. Mag-iisa lang ako dito, wala akong kasama kundi ikaw lamang, mahal na Pinoy Jesus. Maghimala ka, Amang Banal. Gabayan niyo po ako, mahal na Pinoy Jesus. Pag dinidilat ko ang aking mga mata, lalong dumadami po ang mga tao po nga nanood po sa amin. Ang sabi ko, mahal na Pinoy Jesus, gabayan niyo po ako. Tulungan niyo po ako. Kinakasaot ko po yung siklista, demonyong kamatayan. Kasaot sa pangalan ni Jesus. Ito po hindi po gumagalaw. Grabe po. Inyong abang lingkod po, wala ko ibang ginagawa kundi magpuri po sa ating mahal na Pinoy Jesus. Ulit ko pong binabalik. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Nung ako po umikot sa aking, lumingon sa aking likuran, nakita ko po yung bisikleta po, pumasok po ito sa ilalim ng sasakyan. Lumuhod po ako, dinukot ko po ito. Nung ito po yung aking nakita, salamat sa mahal na Pinoy Jesus. Lalong tumapang po ako. Hallelujah, tumatayo aking balahibo dahil ang bisikleta po kay Trayus, wala po itong nabali. Hallelujah.
Praise the Lord. Pero grabe po sa ang pangyayari sa amin. Yung sasakyan po ng aking ginagamit na Cayenne Porsche, napakatigas na hood yan. Lubog po ito sa pagkabangga ko sa kanya. Kaya grabe sa mahal na Pinoy Jesus. Lahat po na yan, grabe yung pinagtitiwala ko lahat sa mahal Pinoy na yan dahil ako po'y mag-iisa. At salamat po sa mahal na Pinoy Jesus, talagang ginagabayan niya ako. Sa unang dalangin namin ginagalang ibangil sa Well Restrada Mida. Nung ito po yung aking kinakasahot, lumuhod po, di mo yung kamatayang pagkabali. Kasahot sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Pagdilat ng mata, ang kanyang sapato, ang kanyang papo, gumagalaw na po ito. Praise the Lord, amen. Lumuhod siya, nagpagpagpos kanya sarili. Ito po yung tumatayo, inaakbayan ko po siya, ang sabi ko. Isama kita sa Sinloc Hospital, ipapatsikap kita. Ang sabi niya sa akin, okay na po ako kuya. Wala pa akong naramdaman. Ang sabi ko, imposible. Wala kang naramdaman. Tingnan mo yung hood ng kotse. Lubog na lubog po ito. Sabi mo sa akin, walang naramdaman. Sabi, wala akong naramdaman talaga kuya. Iwanan mo na ako. Sabi ko, ito yung bisikleta, tingnan mo. Sabi niya, okay po yung bisikleta kuya. Ito po yung aking sakyan po. Sabi ko, bago tayo maghiwalay, baka pwede tumalong kag 3 bisis habang siya ay tumatalon, sinasabayan ko siya. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Hallelujah, Lord, praise the hallelujah. Lord. Kumalat po ito sa aking mga barkada. Sa mga kapwa kong driver, dito po ako ay nagsishare po doon po sa pagdating po sa parking. Ang akala nila bawat share ko po kwentong kotsero. Pero kumalat po ito nung mismo pong amo ko po mismo nagpatotoo sa kapwa nilang mayaman nga ang nangyayari sa amin. Kaya yung mga kasamahan ko pong driver, sila po yung nagtitake sa amin ang sabi na ang akala daw nila yung mga kwento ko ng kwentong kotsero dahil grabe po yung mga himala po. Yung narinig ko po sa dako ng Amoranto, isinisihir ko po ito sa kanila. Bagkus po, alam ko na intindihan ko sila dahil nung araw, ganun din po ako. Ngayon po, naniwala po sila dahil ginamit po aking amo nga siya nagpatotoo sa lahat nga nakikita. Kaya salamat sa mahal na Pinoy Jesus nga hindi po ako pinapahiya sa maraming tao na tumitingin po sa mga pangyayari na yan. At idagdag ko po yung mga patotoo po. Nung ako yung abang lingkod po, isa pong victim po ng mild stroke. Nung ako po yung na-stroke po sa bahay, grabe po. Ang akala ko nung katapusan ko na dahil grabe, hindi po ako matayo. Nagsusuka ako, umiikot ang buong paningin. Andyan na po, sabi ko sa aking mahal anak. Ang narinig ko lang po sa kanila, kundi nagpuri ang aking mahal asawag mga anak. Sila po yung maawit, pero wala na po sa aking isipan. Umbaga sa malayo na po dahil ang aking naramdaman, wala na po, talagang wala na, bagsak na po ako. Humihiga na po ako sa kama. Hanggang sa umabot po ang kinabukasan, lantang baboy na po ako at nagpasalamat po ako sa mahal na Pinoy Jesus na mayroon tricycle po pumasok po doon sa aming lugar. Nagpahatid po ako dito sa ospital sa dako ng Bulingit Hospital. Diyan po para akong baboy dyan, inihagis po nila ako sa higaan. Inabot po 5 araw dyan, talagang wala talaga. Ang sabi ko, mahal na Pinoy Jesus, patayuin nyo lang po ako. Ako po'y dumako po sa dako ng sa outreach na to, dito po ako nagpapagaling. Pagdating po ng 5 araw po, nakatayo na po ako, pero ugod-ugod po ako papunta ng CR. Amen. Nung ako'y pagbalik po, sabi ko, ma, bayaran nyo na pong bill ng ospital. Nung binayaran na po ito, kahit 5 duling po, wala pong inilabas. Amen. Dahil sa Praise ng the Lord. ating mahal na Pinoy Jesus. Hallelujah. Nung dumiritso pa ako dito, lahat siguro sila nanibago sa akin dahil ako pumayat sa aking paglakad, talagang baldado talaga. Nung inabot pa ako dito ng 1 buwan po mahigit, ako po'y nag-ayuno, sumamo sa ating mahal na Pinoy Jesus, huminahabag, huminang kapatawaran, at lagi ko pong ihilis kanila. Ibalik ang ikalakasan po, mahal na Pinoy Jesus, dahil ang aking mga anak po kailangan pa po nila ako. At salamat sa mahal na Pinoy Jesus. Yung mga doktor po nga nag-check up sa akin, ang sabi nila sa akin, talaga hindi na daw ako makapagtrabaho dahil sa aking naramdaman. Kaya napakabuti ang ating mahal na Pinoy. Ngayon po, nakikita niyo po ako, ibanalik ang aking kalakasan. At salamat sa mahal na Pinoy Jesus sa mga pagpapala na yan. At idinarinig ko po, nung kami po lumuwas po ng dako ng bagyo, ito lang pong pandemic. Nung umakyat po kami ng bagyo, ang aking mga kasamahan po, anak ng aking boss, dahil pamilya po, birthday po ito kayong amo, kaya doon dinadaos po sa dako ng hotel nila po, yung Elizabeth Hotel po sa Baguio, sa kanila yan. Tapos, lahat sila po, vaccinated po silang lahat. Inyong abang lingkod, nag-iisa lang po kung walang vaccine, kaya lagi ako kinukulit ng aking amo, nga sabi niya sa akin, mamili ka kung anong gusto mong vaccine. Sabi ko, ma'am, ayaw ko talaga magpa-vaccine. Kaya bilang driver po, wala po magagawa dahil personal driver po nila ako. Isinama nila ako sa Baguio. Nung nakarating kami sa Baguio, hanggang sa pagbalik po,
ang kanilang mga anak po ay mayroon po itong naramdaman nung nagkaroon pong swab test doon sa dako ng Maynila. Isinuswab test po kami. Inyong abang lingkod, salamat po, negative po ako, pero ang kanilang mga anak po, positibo po sa COVID. Kaya salamat po sa mahal na Praise the Lord. nga hindi po nila pinabayaan po kahit sila po'y kumpleto na po sa baksin. Kaya salamat po sa mahal na Pinoon, kaya hanggang dito na lang po ang pinakamataas na pupuri pagluhati ay tanging sa ating Panginoon Sus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak mga minamahal para sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda ang ating beloved children's choir, tayo muling tumayo at tayo umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the oak and I'm the ivy. He is the potter and I'm the clay. He is the oil and I'm the vessel. I am the troubler and He is the way. Hallelujah. I am the song. He's the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. Oh, walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. Walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To a place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east. They'll be coming from the west. They'll be coming from the north. They'll be coming from the south. We're all going up. We're all going up. We're all going up. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus, at ating samahan. Ang ating po mga minamal na mga awit sa kanilang papuring alay sa ating mahal Panginoon. But brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal Panginoon. Amen. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin, nais po namin batin ang ating minamahal beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda na isang happy birthday po. God's word in my heart is a lamp unto my feet. I'm gonna read God's word. Every day is my food, my bread and meat. I'm gonna stand on the truth of the Bible. I'm gonna open my eyes, I'm gonna memorize. Hide God's word in my heart is a lamp unto my feet. I'm gonna read God's word. Every day is my food, my bread and meat. I'm gonna stand on the truth of the Bible. I'm gonna open my eyes, I'm gonna memorize. A. All have sinned and fall short of the glory of God. Romans 3:23. B. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. C. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Ephesians 6:1. D. Depart from evil and do good. Psalms 34:14. E. Heaven a shout, snow by snowing. Proverbs 20:11. F. Fear not, for I am with thee. Isaiah 43:5. G. God is love, 1 John 4:8. Honor thy father and thy mother. Exodus 20:12. I
I am the vine, you are the branches. John 15:5. I'm gonna hide God's word in my heart, it's a lamp unto my feet. I'm gonna read God's word every day, it's my food, my bread and meat. I'm gonna stand on the truth of the Bible. I'm gonna open my eyes, I'm gonna memorize. Jesus wept, John 11:35. Look, keep thy tongue Look from unto me. evil. Psalms 34:13. L. Look unto me and be saved, Isaiah 45:22. M. Marvel that ye must be born again, John 3:7. Praise the Lord. No man can serve two masters. Matthew 6:24. O. Oh, in this other Isaiah Psalm 118 verse 1. Praise ye the Lord, Psalm 7:1. Q. Quench not the spirit. 1 Thessalonians 5:19. R. Remember the Sabbath day to keep it holy, Exodus 28. In my heart is a lamp unto my feet. I'm gonna read God's word every day. It's my food, my bread and meat. I'm gonna stand on the truth of the Bible. I'm gonna open my eyes. I'm gonna memorize. A, B. S. Seek ye first the kingdom of God. Where's Matthew 3? 40. Trust in the Lord with all thine heart. Proverbs 12:19. U. Unto us a child is born. Isaiah 9:6. Vengeance is mine, say the Lord. Romans 12:19. Wait on the Lord, Psalms 27:14. X. Exceeding great and precious promises are given to us, 2 Peter 1:4. Y. You are the light of the world, Matthew 5:14. Z. Zion heard and was glad. Psalms 97:8. Gonna hide God's word in my heart, it's a lamp unto my feet. I'm gonna read God's word every day. It's my food, my bread and meat. I'm gonna stand on the truth of the Bible. I'm gonna open my eyes. I'm gonna memorize. Gonna hide God's word in my heart, it's a lamp unto my feet. I'm gonna read God's word every day. It's my food, my bread and meat. I'm gonna stand on the truth of the Bible. I'm gonna open my eyes. I'm gonna memorize. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Minsan na pa natin palakpakan ang ating mga Panginoon. Praise the Lord. Glorious, shout it out with glorious. Make it louder, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious. My God, you reign forever and ever. How great your name.
shout it out, for no is good. Sing it out, singing out, for the Lord is good. Shout it out loud, you are glorious, glorious. Shout it out with glorious. Make it louder, Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious. My God, you reign forever and ever. How great your name. Your love remains forever and ever. You stay the same. Shout it out if you know it's good. Sing it out, for the Lord is good. Shout it out loud, you are glorious, glorious. Shout it out with glorious. Make it louder, Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious. Praise the Lord, praise the Lord. Shine, Jesus, you shine for all Praise the the Lord. world to see. You are glorious. Praise the Lord, praise the Lord. Shine, Jesus, you shine for all the world to see. You are glorious. Shine, Jesus. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, Shine praise the for Lord. all the world to see. You are glorious. You are glorious. Oh, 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 oh. God, you are glorious. Oh, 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 oh. God, you are glorious. Glorious. Shout it out with glorious. Make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious. Oh, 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 oh. God, you are glorious. Oh, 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 oh. God, you are glorious.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Minsan na pa natin palakpakan ang ating malapay noon, praise the Lord. He's awesome. He can move mountains. Keep me in the valley. Hide me from the rain. My God is awesome. Heals me when I'm broken. Strength where I've been weakened. Forever He will reign. My God is awesome. He can move mountains. Keep me in the valley. Hide me from the rain. Praise the Lord, praise the Lord, praise the My Lord. God is awesome. Heals me when I'm broken. Strength where I've been weakened. Forever He will reign. My God is awesome. Amen. Hallelujah, hallelujah. Awesome. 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 My God is awesome. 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 My God is awesome. Savior of Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Giver of salvation, by stripes I am healed. My God is awesome. Today I am forgiven. His grace is why I'm living. Praise His holy name. Praise the Lord, hallelujah. My God is awesome. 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 Amen, praise the Lord, hallelujah. Awesome. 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 God is mighty. He's mighty. He's mighty. He's mighty. He's mighty. He's mighty. Awesome. Amen, hallelujah, hallelujah. Awesome. He's holy. He's holy. He's holy. He's holy. Awesome. Awesome. He's great. He's great. Praise the He's Lord. great. He's great. Hallelujah, hallelujah. He's great. He's great. Awesome. Awesome. Deliverer. Yes, the Lord, hallelujah. Deliverer. Praise the Lord. Deliverer. Awesome. Awesome. Provider. Praise the Lord. Praise the Lord. Provider. Hallelujah. Provider. Awesome. Awesome. Protector. Protector. Praise God, hallelujah. Protector. Praise the Lord, hallelujah. Awesome. Awesome. My God is awesome. He can move mountains. Praise the Lord. Keep me in Praise the Lord. valley. Glory to God, hallelujah. Hide me from the rain. Amen, praise the Lord, praise the Lord, praise the My Lord. God is awesome. Amen. Heals me when I'm broken. Lord, worthy to be praised, oh God. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. He will reign. Hallelujah, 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 hallelujah. My God is awesome. He can move mountains. Keep me in the valley. Hide me from the rain. My God is awesome. Heals me when I'm broken. Strength where I've been weak. And praise His holy name. My God is awesome. He can awesome. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Awesome. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Keep me in the valley, hide me from the rain. My God is awesome, heals me when I'm Praise the Lord. broken. Hallelujah. Strength where I've been weak, and praise His holy name. Praise the Lord, praise the Lord. Glory to Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. God bless you, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Sabi nga, awesome. Ang ating mahal na Panginoon ay talagang kamangha-mangha. Amen. Amen. At yan po mga minamahal, sabi nga ng awitin, siya ang ating tagapagligtas, sa ating tagaprotector. Amen. Siya ang ating tagapag-provide ng ating mga pangangailangan. Grabe, mga minamahal, sino tayo upang pag-ingatan at mapangalagaan ng ating mahal na Panginoon? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tutuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved sister Elisa Munacruz. Sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Deo Rodriguez. Amen. Beloved youth choir, please prepare. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang hapon na po sa lahat po ng ating mga beloved brethren, sa lahat po ng ating mga beloved elders, sa lahat po ng ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nir, at sa kanila pong beloved daughter. At dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida, at sa kanila pong mga beloved children. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako po ay kanyang kinahabagan na magkapagpasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat po ako ng lubos sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil tunay po na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa dinami-dami po ng mga tao, mga minamal, kami po ng aking buong sambayan ay kinahabagan po niya na upang makilala po namin ang ating pinakamamahal na Panginoon na Diyos na buhay, Espiritu at katotohanan. Tunay na pinapasalamatan ko po ng labis ang ating pinakamamal na Panginoon dahil tunay nga po mga minamahal, 3 relihiyon noon ang aming pinanggalingan. Subalit, hindi po namin kilala ang ating pinakamamal na Pesos. Tunay po na ang ating pinakamamal na Pesos ay pinili po niya ang ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at ang ating po beloved ordained preacher at ang kanya pong mga beloved mga aral dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay po na hindi po sila naglingid mga minamal na ang katotohanan na ang pagsamba sa Diyos-Diyosan ay pagsamba sa Diablo. Tunay na ipinagpapasalamat ko po ito sa ating pinakamamal Pesos bagamat lagi ko pong ipinagpapasalamat mga minamal dahil tunay nga po mga minamal 3 sekta ang aming pinanggalingan. Hindi bawal na sambahin ang mga Diyos-Diyosan, ang mga tao at ang mga larawan. Subalit sa totoong gawain ng ating pinakamamala Pesos, ito po ay tinuturo na bawal na sambahin po ang mga Diyos-Diyosan o mga Amen. Praise ribulto, the Lord. mga minamal.
Nagpapasalamat din po ako ng labis sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ang dahilan po mga minamahal kung bakit ko po nakilala ang ating pinakamamahal na Jesus ay may sakit po ako na chronic depression mga minamahal. Tunay po na ako po ay nababaliw noon mga minamahal. Hindi po ito napagaling ng doktor at ng gamot mga minamahal. 3 sekta ang aking pinanggalingan mga minamahal sa Roman Catholic, sa El Shaddai at sa Couples for Christ. Tunay po na nananalangin po ako sa mga ribulto sa loob ng simbahan, mga minamahal, ngunit hindi po tumutugon ang mga ribulto, mga minamahal. Hanggang sa ako din po ay membro ng El Shaddai at sa Couples for Christ. Ganon din po sa El Shaddai, mga minamahal. Dinaluhan ko rin po ang aking relihiyon na ito, mga minamahal. Hindi rin po tumutugon si Yahweh, mga minamahal, bagamat ako din po ay nagsisisi at nagpupuri, mga minamahal. Ganon din po sa Couples for Christ, mga minamahal. At tunay po mga minamahal, dumalo po ako sa ibang relihiyon para makamit ko po ang aking kagalingan, mga minamahal. Ngunit hindi rin po tumutugon ang Diyos sa Marriage Encounter Group at sa ibang iglesia ng Diyos, bagamat ako din po ay nagsisisi, mga minamahal. Grabe din po kaming turuan ng salita ng Diyos sa ibang iglesia ng Diyos, mga minamahal. Tunay po na matahimik po ang mga kapatiran, mga minamahal. At kahit may ginagawa po sila, mga minamahal, focus po sila sa pakikinig ng salita ng Diyos. Ngunit ang ipinagtataka ko po, mga minamahal, ako po ay nagsisisi doon, mga minamahal, ngunit hindi po ako pinapagaling ng Diyos. Hanggang sa iba't ibang albularyo po ang aking pinapakinggan, iba't ibang albularyo po ang aking pinupuntahan, mga minamahal, na sumasangguni sa Diyos-Diyosan, ngunit hindi rin po ako napagaling ng albularyo, mga minamahal. Tunay po na nagpatuloy po ang aking karamdaman na nababaliw po ako, mga minamahal. Ang aking pong bilabod husband noon ay pinapauwi ko na po siya sa kanya pong bilabod na magulang upang hindi po siya mahirapan sa pag-aalaga sa akin. Ganon din po sa akin po mga bilabod na mga anak, mga minamahal, ay ipinapaampun ko na po sila sa aking bilabod na ama, mga minamahal, dahil talagang nararamdaman ko na tatagal po yung aking sakit, mga minamahal, para hindi ko po sila masaktan, mga minamahal. Ngunit hindi po naniniwala noon ang aking bilabod na ama, mga minamahal. Tunay po na nagpatuloy po ako ng pakikinig ng salita ng Diyos sa radyo at sa TV, mga minamahal. At sumasabay po ako sa panalangin po ng mga iba't ibang mga ngaral. Ngunit hindi po tumutugon ang Diyos. Bagamat sila din po ay born again Christian, Jesus din po ang pangalan ng Diyos. Tunay po na napagod na po yung aking mga mahal sa buhay, mga minamahal. Ngunit kailanman po, mga minamahal, hindi po napagod ang ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat po niya sa akin. Bagamat hindi ko pa po siya kilala dito, mga minamahal. Ako po din po ay kinhabangan ng ating pinakamamahal na Jesus na mapakinggan ko po ang kanyang banal na gawain sa radyo, mga minamahal, sa Jesus Miracle Hour, mga minamahal. At ako po ay tumanggap sa ating pinakamamahal na Jesus sa radyo, mga minamahal, bilang Diyos at tagapagligtas ng aking buhay. At ako po ay nagsisi, mga minamahal. At ako po ay pumunta po dito sa may dako po ng San Carlos City, Pangasinan Outreach. Tunay po na sa una ko pong pagdalo, mga minamahal, ng midweek service ay nagpabautismo ako sa tubig sa pangalan ni Praise the Lord, amen. Tunay po sa kanya pong kahabagan ay instant niyang pinagaling ang aking karamdaman, mga minamahal. Tunay po na doon ko po napatunay na totoo po ang ating pinakamamahal na Jesus dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, dahil hindi po ako uminom ng gamot. Tunay po na sa kanyang kahabagan ay pinagaling po niya ako, mga minamahal. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil magmula po nung nakilala po namin siya dito, mga minamahal, kami din po ay nagkakasakit ng aking buong sambahan, ngunit hindi po kami pumupunta sa doktor o sa albularyo, mga minamahal. Bagamat hindi pinagbabawal para magpa-check ang mga minamahal, ngunit tunay po na tinuruan po tayo ng ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, ang ating beloved ordained preacher, mga beloved mga ngaral, na kapag may karamdaman, tunay po na manampalataya at magsisi, mga minamahal. Tunay po na ang karamdaman namin, mga minamahal, ito po ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Jesus dahil po sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating mga beloved pastoral workers. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay po na nagpro-provide po siya ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa dakila po niyang pag-iingat sa akin po mga mahal sa buhay. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus sa dakila po niyang pag-iingat sa ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, sa kanya pong mga beloved family sa buong iglesia ng Diyos. At pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lahat po ng mga pagpapala at mga biyaya na patuloy po niyang ipinagkakaroon po sa ating lahat. Hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila,
salamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tunay nga po mga minaman ng ating mga kapatid. Dati-rati talagang wala ng pag-asa. Sabi nga niya, nababaliw na po siya mga minamahal. Amen. Maging sa kanya mga mahal sa buhay. Sometimes talagang natitrato na siya na parang bang iniwasan na dahil talagang akala nila at mananakit na. Pero sabi nga mga minamahal, anumang grabe ang inyong karamdaman, kayang-kaya kang pagalingin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang dahilan kung bakit ang ating mahal na kapatid ngayon nakakatayo sa ating harapan, nakakapagpatotoo at nagsasabing ang Diyos ay tunay na nagpapagaling ng lahat ng karamdaman. Palakpakan po natin ang mahal na Panginoon. Habang naghahanda ang ating mga beloved choir, ay tayo muling tumayo mga minamahal at umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. For it is pleasant, to praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praises unto His name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. We've come to glorify His name. Glory! We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons won't have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. At ating samahan ang ating minamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating malapit. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Youth and Singles Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord po. Bago po umawit na makalangit na awitin ang buong kupunan po ng Beloved Youth and Singles Choir, kami din po ito pusong bumabati po sa ating pong Beloved Assistant Pastor ng isang maligayang kaarawan po. Kaya ang lahat ng kapurihan ay pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory to glory to glory to glory to glory to glory to God. Can you help me say? To the only our Savior, be majesty forever and ever and ever. To the only our Savior, be majesty ever and ever. Let the people praise Him, rejoicing on His goodness, and be thankful for all He has done. Tell the generations, from the mountains to the valley, by Spirit the victory has won. Tell the generation from the mountain by Spirit. Praise the Lord, hallelujah. For the Lord is worthy to be praised. His hand of salvation redeems us this hour. Praise the Lord, praise the Lord. Glory to glory to glory to glory to glory to glory to God. To the only our Savior, be majesty forever and ever and ever. Thankful for all He has done. Tell the generation from the mountain by Spirit. For the Lord is worthy to be praised. His hand of salvation redeems us this hour. Glory to glory to glory to glory to glory to glory to God. To the only our Savior, be majesty forever and ever and ever. Let the people praise Him, rejoicing on His goodness, and be thankful for all He has done. Yeah. From the mountain by
by Spirit. Lord is worthy to be praised. His hand of salvation redeems us this hour. Be glory and honor, dominion and power. Glory to glory to glory to glory to glory to glory to God. And praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. For blessings, we pray for peace, comfort for family, protection while we sleep. That's right. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our sufferings and all the while. Praise the Lord, praise the Lord. You hear it spoken need. You love us way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through Praise the Lord. teardrops? What if your healing comes through tears? Amen. Praise the Lord. What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know your need? What if trials of this life are your mercies in disguise? Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Your voice to hear, and we cry in anger when we cannot feel your need. We doubt your goodness, Lord, we doubt your love, as if every promise from your word Praise is the Lord. not enough. Praise the Lord, hallelujah. And all the while you hear each desperate pleas, and all this we have been to believe. Hallelujah, hallelujah. 'Cause what if your blessings come through raindrops? Praise the Lord. What if your healing comes through tears? And what if 1,000 sleepless nights are what it takes to know your need? And what if trials of this life are your mercies? Praise the Lord. Hallelujah. When friends betray us, when darkness seems to win, no, the pain reminds this heart that this is not, and this is not our home. It's not our home. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through Praise the tears? Lord. What if 1,000 Hallelujah, hallelujah, sleepless hallelujah. are what it takes to know your need? Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.
And what if trials of this life are your mercies in disguise? And what if your blessings come straight drops? What if your healing comes through tears? What if the times and sleepless nights are what it takes to know your name? And what if trials of this life are your mercies in disguise? And what if your blessings come through drops? What if your healing comes through tears? And what if 1,000 sleepless nights are what it takes to know your name? What if trials of this life are your mercies in disguise? Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. What if your healing Amen, praise the Lord. And what if 1,000 sleepless nights are what it takes to know your name? Amen, hallelujah. And what if trials of this life Praise the Lord, praise the are your Lord. mercies in disguise? And what if your praises come straight drops? What if your healing Praise comes the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the what if Lord. 1,000 sleepless nights are what it takes to know your need? Are your mercies in disguise? Praise the Lord, hallelujah, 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 hallelujah. Amen, praise the Lord, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tunay nga mga minamahal talaga, these are comforting words. Amen. Maniwala kayo, sa kabila ng COVID-19 na ito, maraming Kristiyano ang naniniwala at bumabalik sa mahal na Panginoon. Amen. These trials are packed a blessing coming from the Lord. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tunay nga po mga dapat pasalamatan sa lahat ng bagay ang ating Diyos na buhay. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon sa kanyang muli pagkakas sa ating kalangitan. Tunay nga po mga minamahal ang Diyos ay hindi nagkulang sa bawat isa sa atin. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin po binibigay ang buong pagkakataon sa ating pumalang kapatid, ating beloved brother Deo Rodriguez sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating pong beloved sister Raisa May Balinsarina. Amen. Ating po pinaganda na po ang ating pong special number para galing sa ating mga beloved piling mga awit. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglolhati ay tanging sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At ako po'y bumabati ng dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wel Estrada Almeda at ganoon din sa pag-alaala sa mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at ganoon din sa kanilang mga anak at ganoon din po ako po'y bumabati din po sa ating mga manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Boboy Nir. Kabalikat po ng kanilang anak, Sister Bynes. Ganun din, ako po'y bumabati sa ating beloved elders, sa inyong manamahal, at ganoon din sa ating mga webcast viewers. Hallelujah. Magandang hapon po sa inyong lahat. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoon dahil nabigyan po muli ng pagkakataon upang pasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil alam niyo manamahal, nung bago po kami makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang inyong abang lingkod po ay may mga karamdaman maging sa aking mga anak manamahal. Ako po ay butas-butas po ang aking bituka. Talagang ako po ay nagbi-bleed. Napakarami pong dugo na lumalabas po sa akin. At
grabing kirot at sakit ng aking nararamdaman sa aking tiyan. Talagang malimit na ako'y namimilipit ng mahal. At grabe mga nagastos sa mga bagay na yan, ganoon din sa aking anak. At the same time, meron po siyang skin disease na mula ulo hanggang paa. Talagang, lalo na po paggabi, talagang nag-iiyak yan, hindi natutulog. Grabe ang habag ko po sa kanya, manamahal. Talagang kami kinahabagan ng Diyos dahil kami nakakikilala sa gawaing ito. At tunay po, manamahal, nang kami mabautismuhan, manamahal. Sabi po ng mga ngaral sa amin na wala kayo ibang gawin, kundi basta patuloy lang kayo maglingkod sa pinakamamahal na Panginoon. Tunay po, manamahal, at may patuloy na naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hindi po umabot ang isang buwan. For almost a month pa lang po, manamahal. Napansin ko po dahil hindi na po namin ginagamot ang aking mahal na anak, maging inyo ang lingkod dahil talagang kami nabaon-baon sa utang, ubos po ang aming ikinabubuhay na po, manamahal. Talagang grabe pa at mga utang, manamahal. Lalo po pag dinadala ko ang aking mahal na anak sa mga dermatologist, manamahal, konting cream lang, halos 3 cream na gano'n, manamahal, kulang pang ipahid sa buong katawan. Talagang grabe, walang kagalingan, manamahal. Hanggang sa, yung nga po, hindi pa lumilipas ang isang buwan sa paglilingkod namin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Napansin ko na lamang ang aking mahal na anak ay nagtuyuan yung kanyang mga galis. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Grabe, manamahal. Ako po'y nagpalista upang magpasalamat po na kagaya ng ganito. Ako po'y nagpalista at nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa grabing kagalakan ko, manamahal. Hallelujah. Pagbalik ko sa ating kinaupuan, hallelujah, inobserbahan ko aking sarili na napag-alaala ko, manamahal na nakalimutan ko pala na may karamdaman din pala ako, nabutas-butas ang bituka ko at nagdurugo ako, manamahal. Ngunit alam niyo, manamahal, maging aking karamdaman, pinagaling na rin ng pinakamahal. Praise the Lord. Amen. Napakatagal na yun na panahon, man. That was 1995, manamahal. Anong taon na po ngayon, manamahal? Napakahabang taon na nagrabing talagang totally healed kami ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Alam niyo, manamahal, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa mga grabing pag-iingat, maging sa mga pagbiyahe, manamahal, pag-provide lahat ng mga pangailangan, patuloy nagpo-provide ng pinakamamahal na Panginoon. Maging sa aking mahal na anak din si Cherry po, manamahal, nung mga 10 years old pa lamang po yan, manamahal. Yan po'y pumapasok sa school, nakabagpak po yan, manamahal. Sa di inaasang pagkakataon, manamahal, yan po ay nabundol ng tricycle. Dahil 10 years old pa lamang siya, manamahal, kumpara doon sa bumper ng tricycle, maliit pa lamang mo siya. Kaya nung pagka talagang rumaragasa yun yung tricycle na punong-puno po yun ng mangga, manamahal, na magdi-deliver po sa dako ng Ordaneta. Talagang, kung matangkad lang sana siya, kung malaki na siya, sana titilapon. Ngunit, sa pagkabag nga sa kanya, manamahal, siya ay napailalim sa tricycle. Alam naman po natin yung tricycle, manamahal, kahit anong iayos nyo ang katawan nyo dyan, manamahal, pag sumilong kayo dyan sa ilalim, sasabit ang lahat, anumang parte ng katawan dyan, manamahal. Dahil maraming bakal ho yan sa ilalim na kinakabitan ng mga axle, manamahal. Alam nyo, manamahal, nung siya'y mabundol, manamahal, meron pa ho siyang bagpak sa likod, manamahal. Ngunit nung pagkabundol sa kanya, sa grabing lakas ng pagkakabundol, ngunit ang aking mahal na tumayo lang at nagbagbag. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Grabing pag-iingat po ng pinakamamahal na Panginoon. That's all right. Amen. Isa pa ho, manamahal, sa aking isang anak, manamahal, si Samuel, manamahal. Nung mga mahigit 1 taon pa lamang po yan, manamahal. Yan po ay habang nakikipaglaro sa kanyang kalaro, manamahal, siya ay nakaupo sa isang high chair, manamahal. Talagang sa grabing kakulitan paglalaro, manamahal, yung aking mahal na anak yan ay bumagsak, nabagok ang kanyang ulo. That time, manamahal, kagagaling ko po noon sa overnight, kaya mga oras na, manamahal, ako po yung natutulog noon sa aming kwarto, manamahal. At sa grabing antok ko, manamahal, nakakarinig ako ng grabing sigawan dahil nung pagkabagok noon, manamahal, pagkabagok ng kanyang ulo, manamahal, talagang grabing sigawan ang aking naririnig. At yan ay yung pala, ang aking mahal na anak, tinakbo pala doon sa may parting kalsada upang maghanap ng sasakyan, manamahal, upang itakbo sa ospital. Ngunit medyo natagalan sila, manamahal, talagang yung mga tao din doon, sabi nila, manamahal, hindi na lang itatakbo kasi nakita talagang patay na po siya, manamahal. Talagang wala na siyang hininga. Talagang ibinalik na lamang po yan sa bahay, manamahal. Hallelujah. At ako'y pilit na ginising, sabing ganon, yung anak mo. Sabing ganon, matay yung anak mo, sabing ganon. At grabe, manamahal, nung aking makita, manamahal,
Sabi ko sa kanila, ipasok niyo siya sa kwarto, manalangin tayo sa pinakamamahal na Panginoon, magsumamo tayo. At tunay manamahal sa aming pananalangin sa unang dalangin ng ating ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat ng mga manggagawa manamahal. Yan ang kagandahan na may mga nangangalaga sa atin. Praise the Lord, praise the Lord. May mga nanalangin para sa atin. Hallelujah. Alam niyo manamahal, pagkatapos namin manalangin, nagsumamo sa pinakamamahal na Panginoon. Muli po siya binuhay ng pinakamamahal. Praise the Lord, amen. Hallelujah, hallelujah. Grabe manamahal, kahit kamatayan na manamahal, andyan ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon. That's right. Ako po nagpapasalamat din sa pinakamamahal na Panginoon dahil sa isa pong karamdaman din na dumating din po sa akin. Dahil alam niyo manamahal, ako po'y sinasabi ng beloved ordained preacher na dahil ang inyo pong lingkod ay matagal pong nag-backslide, matagal pong hindi po ako dumadalo sa gawain manamahal. Andon manamahal na nung ako'y ibinalik muli ng pinakamamahal na Panginoon, sinasabihan po ako ng beloved ordained preacher na magpagamit na bumalik sa baging mag-aawit. Patuloy po ang aking pagtanggi manamahal. Hindi po ako tumatanggi manamahal ng dahil sa ayaw ko manamahal, kundi manamahal sa grabing hiya ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil sa dami ng pagkakasalang nagawa ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Alam niyo manamahal, nagkaroon po ko ng karamdaman, nakaramdam po ko ng grabing sakit ng katawan, trangkaso na hindi maintindihan, grabing sakit ng ulo manamahal. Halos 10 days na araw-gabi na hindi ako natutulog manamahal. Alam niyo manamahal, sa grabing sakit at ulo ko, nung ako noon dahil sa bahay lamang po manamahal. Alam niyo manamahal, talagang hindi ko mawari ang aking pakiramdam na talagang ako'y hilong-hilo na lantang-lanta, grabing hina ko manamahal. Dumating po yung isang gabi manamahal habang binabantayan ko ang gabi manamahal. Sa grabing hina ko manamahal. Hallelujah. Nalagutan ako ng hininga, nagdilim ang aking paligid manamahal. Alam niyo manamahal, noong mga oras na yun manamahal, mayroon pa akong naiwan sa aking isip manamahal. Dahil nasabi ko pa sa aking isip noon, biglang dumilim ang aking paligid manamahal, naiwan pa sa aking isip manamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, magpapagamit na po ako. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Alam niyo manamahal, noong mga oras na yun, nung aking nabanggit yun manamahal, biglang tumugog na gumanon manamahal, biglang nagliwanag uli. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Mahal na Panginoon, hallelujah. Kahit sa mga bingit na ng kamatayan, mahal. Alam niyo, sabi ko, magpapagamit na po kung biglang nagliwanag, mga mahal, hallelujah. Napakabuti po ng pinakamamahal. That's right, amen. Hallelujah. Kaya ang inyong baglingkod, mahal na pabilang po sa mga mang-aawit, bagamat di man po karapat dapat, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na That's Panginoon, right, hallelujah. amen. Isa rin po na nangyari po sa aming pamilya, manamahal. Ang akala lang po namin nagkaroon ng mamimahal sa buhay ng trangkaso, manamahal. Aking wife po manamahal, dahil akala namin nilalagnat lang, ordinaryong ubo lang manamahal. Lumipas po ang halos 4 na araw nung kami po ay natutulog. Biglang nakaramdam na lang po ako, narinig ko na grabing pag-ubo na inoobserbahan ko na halos umabot ng 2 hours mga namahal na walang ubong, walang tigil. Sabi ko sa aking mga mahal na anak, sabi ko, anak, magpuri tayo, magpuri. Sabi ko, hindi na to ordinaryong trangkaso at ubo lang, magpuri tayo. Dahil halos 2 oras manamahal na pag-ubo na halos grabing nahihirapang huminga. Alam niyo manamahal, kami nagpuri manamahal. Halos mahigit 1 oras kami nagpuri. Hallelujah. Nung pagkatapos sa magpuri, paglabas namin sa kwarto manamahal, nakita namin, hallelujah, ang aking mahal na asawa na mahal. Ando man mahal, talagang himbing na po sa tulog. Hallelujah. Praise the Lord, amen. Alam niyo man mahal, dahil sa mula ng mga oras na yun man mahal, talagang bumabangon na rin, kumakain na rin, lumalabas-labas na rin. Hallelujah. Talagang lumakas ho siya, pinalakas na ho siya ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Alam niyo man mahal, dahil ang aking mahal na anak parang tinatrangkaso din, nagpa-check up sila man mahal at doon sila ng pagpapa-check up dahil yung aking anak na si Aramay na mahal, meron din po siyang parang nilalagnat nga po, nagpatingin sila sa ospital. Magkasama sila,
doon sa isang sasakyan. Alam niyo na mahal, nung nagpatingin, akala na nagkaroon din siya ng dengue hanggang sa umuwi. Tapos nung lumipas ang halos isang gabi lang manamahal, biglang inubo na rin yung aking mahal na anak hanggang sa hindi na niya mawari ang kanyang pakiramdam na nahihirapan siyang huminga, kaya itinakbo rin siya sa ospital manamahal. Alam niyo, nung pagdating sa ospital, nung testingin po siya manamahal doon sa initial na swab, pero hindi pa siya swab manamahal na ginagamit. Tinesting po siya, ngunit siya ay nag-positive manamahal sa COVID kaya hindi siya tinanggap. Alam niyo manamahal, talagang siya ang nakaunang nakalaman namin na may COVID manamahal. Hanggang sa nagpa-test na nga rin po ang aking beloved wife. Yung nga po manamahal, positive din po siya sa COVID. Hallelujah. Tunay po na talagang grabe ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Nandun manamahal na talagang winarningan kami maging ng LGU. Nandun na manamahal na hindi kami pinalabas manamahal. Talagang nandun lang man kami, magkakasama kami manamahal. Hanggang sa medyo nagkaroon kami ng kaba. Totoo yun manamahal. Talagang natakot kami manamahal. At nagkasundo kami manamahal. Ang aking mahal na anak, si Beloved Cherry, Sister Cherry Ann manamahal. Siya na pong nag-decide na mag-alaga sa kanyang mama manamahal. Dahil sabi niya, ako na lang po, dahil ako mas bata, talagang siya ang tumututok sa kanyang mahal na ina. Alam niyo manamahal, maging sa pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, maging sa everything is provided ng pinakamamahal na Panginoon. That's right, amen, hallelujah. Talagang grabe pag-iingat ang mga may mga COVID manamahal, talagang gumagastos sila ng daang libo manamahal, hallelujah. Ngunit, hallelujah, sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo manamahal, nung lumipas ang halos 7 araw, maging kami, sinob kami manamahal. Tinignan kami kung ikinonfirm nila kung kami infected na rin manamahal. Hallelujah. Ngunit kami, nung itest manamahal, maging aking mga apo manamahal. Imagine yung aking mga apo manamahal, ang mama niya may COVID, pero dumedede sa kanya manamahal. Hallelujah. Ngunit nung itest kaming lahat manamahal, kami negative. Hallelujah. Sa kahabagan. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Grabing pag-iingat mo na mahal. Imagine yung may COVID, dumedede pa yung bata, ngunit hindi nahawan. Grabing That's pag-iingat right, na amen. pinakamamahal, Panginoon. Alam niyo na mahal, hanggang sa kanya, totaling healed sila ng pinakamamahal na Panginoon, pinagalingan kanila mga COVID. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yun po ang kagandahan ng mga taong nananalangin sa atin, lumuluhod para po sa atin. Hallelujah. Kaya maraming salamat. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagpapasalamat, ay tanging sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, Amen. hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, glory to God, amen. Iba-ibang kaparaanan ng Diyos para tayo ay tawagin. Amen. Sabi ng ating mga kapatid, matagal akong sinasabihan na beloved ordained preacher, pero ako ay umaayaw, hindi dahil sa ayaw ko, talagang nahihiya ako sa mahal na Panginoon. Alam po niyo, pag nararamdaman po ninyo yun, hindi po ang Diyos na nagsasabi nun sa inyo, kundi kaaway ng Diyos, ang dyablo. Amen? Sapagkat, kailan pa tayo nawalan ng kasalanan? Amen? Kaya nga nabayubay sa krus ang mahal na Panginoong Hesus dahil kailangan natin siya para tayo maligtas. Amen? Amen? Kaya kapag nararamdaman natin, ay, nakakahiya na ako sa mahal na Panginoon, ayaw ko na maglingkod, pride yan. Tanggalin mo yan. Hindi totoo yan na pakiramdam na tama. Yan po mga minamahal. Kapag tayo po mga minamahal nakakaramdam yan, lalo tayo magpagamit sa mahal na Panginoon. Dahil ibig sabihin, tinatawagan na tayo ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nakita niyo paghimala ng mahal na Panginoon. Amen? COVID-19, saan ka nakakita mga kasama nila sa bahay? Iisa yung kanilang tahanan na tinitirahan at infected ng COVID-19, yung kanilang mahal na ina, mga minawi, kanyang may bahay, mga minamahal, at yung kanyang anak. Grabe. Amen? Sa totoo lang, buong pamilya yan, puno dapat. Pero bakit? Anong ginawa ng Panginoon? Dahil sa kanyang pagtitiwala, prayer, again, sinasabi ko nga mga minamahal, prayer in one accord ang mga anak ng Diyos. Yan, dyan yung gamitin yung mga cellphone ninyo. Amen? Hingi na ang prayer request, kuya, tulungan kami isama sa panalangin. Ang mga anak ng Diyos nakakasama-sama sa panalangin at dahil sa panalangin ng ating gigamit ng Babanglista Estrada Almeida, ang ating mga kapatid, pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan. Ibigay ang napakalakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. At tayo ngayon mga minamahal,
dahil sa ating pagpapasalamat mga minamahal sa ating mahal na Panginoon, magbibigay tayo ng special number na ipiperform ng ating pong selected choir members. Amen. Praise the Lord. Lahat mga minamahal ay pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. No need for us to stand. Di natin kailangan tumayo mga minamahal, pero sumama tayo sa pagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Nagpapaborit po kami ng pagbati sa ating pong beloved Pastor Will Estrada Almeda at lagi rin po natin inaalala ang mga turot aral ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabot rin po kami ng pagbati sa kanila pong mga minamahal na mga anak, sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo pong mga minamahal, kami po lubos-lubos pong bumabati ng isang magandang hapon na po sa atin pong lahat. Tunay nga po na pinagpala po tayong lahat ngayon, Praise mga the minamahal, Lord. na Amen. tayo po Hallelujah. sama-sama ngayon, mga minamahal, na ipinagdiriwang po ang kapanganakan ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Alam niyo po mga minamahal, ang kukunin na rin po namin ang pagkakataon pong ito na babatiin po ang ating pong beloved Mama Dear, ang ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda ng isang happy birthday po. Praise the Tunay Lord, po praise the Lord. Bilang pasasalamat po mga minamahal, bilang pag-aabot po ng pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa mga turot aral at pagmamahal po na pinagkalo po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, kami po'y mag-aalay po ng mga makalangit na awitin. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. 2, 1, 2, sing. Rejoice in the Lord always, and again I say, rejoice in the Lord always, and again I say, rejoice. Come, bless the Lord, come, bless the Lord, draw near to worship Christ the Lord, and bless His name, His holy name, declaring He is good. Come, bless the Lord, come, bless the Lord, draw near to worship Christ the Lord, and bless His name, His holy name, declaring He is good. Oh, that man would praise Him. Oh, that man would praise Him. Rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice. Come, bless the Lord, come, bless the Lord, draw near to worship Christ the Lord, and bless His name, His holy name, declaring He is good. Oh, that man would praise Him, oh, that man would praise Him. Rejoice in the Lord always, and again I say, rejoice in the Lord always, and again I say, rejoice in the Lord always, and again I say, rejoice in the Lord always, and again I say, rejoice. Oh, that man would praise His name, till the ends of the earth. Oh, that man would praise His name, till the ends of the earth. Oh, that man would praise His name, till the ends of the earth. Oh, that man would praise His name, and again I say, oh, that man would praise
the ends of the earth. Oh, that man would praise his name, would praise his name to the ends of the earth. Oh, that man would praise his name, would praise his name to the ends of the earth. Oh, that man would praise his name. And again I say, again I say, and again I say, again I say, and again I say, again I say, rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice. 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 Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Rivers run into the sea till the end of time forever. You're the only one I need. In my life, you're all that matters. In my eyes, the only truth I see. When my hopes and Praise the Lord. dreams Praise the are Lord. shattered, you're the only one for me. 'Cause when I found you, I was blessed, and I will never leave you. I need you. Imagine me without Praise the Lord. you. Hallelujah. Hallelujah. I'd get lost and so confused. I wouldn't last a day. I'd be afraid without you there to see me through. Imagine me without you. Lord, I know it's just impossible. Because of you, it's all brand new. My life is now worthwhile. I can't imagine me without you. When you called me, I was falling. Your love lifted me back on my feet. I was like you heard my calling, and you rushed to set me free. 'Cause when I found you, I was blessed. Amen. I will Hallelujah. never leave you. I need Glory you. to Jesus. Imagine me without you. I've been lost and so confused. I wouldn't last a day. I'd be afraid without you there to see me through. Imagine me without you. Lord, I know it's just impossible. Because of you, it's all brand new. My life is now worthwhile. I can't imagine me without you.
found you, I was blessed, and I will never leave you. I need you. Imagine me without you. I'd be lost and so confused. I wouldn't last a day. I'd be afraid without you there to see me through. Imagine me without you. Lord, I know it's just impossible because of you. It's all brand new. My life is now worthwhile. I can't imagine me without you. Imagine me without you. I'd be lost and so confused. I wouldn't last a day. I'd be afraid without you there to see me through. Imagine me without you. Lord, I know it's just impossible because of you. Praise the Lord, It's praise the so Lord. brand new. Hallelujah, My hallelujah. life is now worthwhile. I can't imagine me without you. I can't imagine me without you. Ang lahat-lahat po ng kapurihan at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang napakalakas, mga minamahal ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory to God. Amen. Talagang grabe po ang napakaganda na mensahe ng awitin na yan. Amen. Imagine. Ano kaya kung wala tayo sa mahal na Panginoon? Grabe. Pwede ba minsan pa? Hiniling lang po. Imagine without Even- you, I'd be lost and so confused. Thank you so much, Lord. I wouldn't last a day. I'd be afraid without you there to see me through. Imagine me without you. Lord, I know it's just impossible because of you. It's so brand new. My life is now worthwhile. I can't imagine me without you. Hallelujah, hallelujah. Imagine me without you. I'd be lost and so confused. I wouldn't last a day. I'd be afraid without you there to see me through. Praise the Lord, Imagine me hallelujah. without you. Lord, I know it's just impossible because of you. It's so brand new. My life is now worthwhile. I can't imagine me without you. Amen. Palakpakan po natin ang napakalakas, mga minamahal ng ating mahal na Panginoon. Yung pinakamalakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga po, mga minamahal, yung ating pong intindihin ng mga liriko, ng mga awitin na yan. Amen. Sabi nga, mga minamahal, really, yung mga nag-compose ng mga awitin na yan, really inspired by the Holy Spirit. Amen. Sapagkat kung makita niyo, mga minamahal, imagine, ano kayang kalagayan natin ngayon kung walang mahal na Panginoon? Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Praise the Lord. So much to be thankful sa bawat sa mga napakarami mga minamahal dapat na ipagpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at atin na po binibigay ang pagkatun sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Raisa. Amen. Sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng huling magbigay pasasalamat ang ating beloved Sister Lina Perez. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. And Amen. I give double honor and respect po sa ating beloved Pastor Wilde Estrada Almeida, and we always cherish the blessed memories and teachings po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa kanilang beloved children. At binabati ko po ang ating beloved Mama Dear ng isang happy birthday po in heaven. Praise the Lord. Amen. At binabati ko rin po ang ating beloved ordained preacher at kanilang beloved daughter, sa mga beloved workers, sa mga beloved elders, sa mga kapatiran, datihan man o baguhan. Magandang hapon na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako po'y binigyan po ulit ng pagkakataon upang magpasalamat sa Kanya. At sariwain ko rin po, mga minamahal, last year nga po, ako po'y na-confine, ako po'y na-diagnose na may kidney stones. Pero sinuggest po sa akin ng doctor na ako po yung magpa-ultrasound para ma-confirm kung talagang may stones po sa aking kidney dahil sobrang sakit po talaga yung naranasan ko that time. Pero ang mahal na Panginoon talaga, andyan siya na nagpapagaling sa atin, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Isang taon na rin po, mga minamahal, na hindi ko na rin po naranasan at naramdaman yung pain na yon. Talagang ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagpapasalamat din po ako, mga minamahal. Talagang ang plano talaga natin sa buhay, ang pinaka-best pa rin yung plano sa ating ng pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, last month, kami po ay pinagkalooban at kami po ay na-surprise ng aking beloved husband na mabigyan ng isang blessing, isang baby, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. At bilang first time, mga minamahal, at bago po namin nalaman yun, mga minamahal, dahil kami po ay na-surprise dahil sa pagkakaalam ko, mga minamahal, before siguro yung ako po yung nagtatrabaho po sa hospital, mga minamahal, may free check-up kami. So every year po yun, mga minamahal, at nalaman ko nga po ako'y irregular ang aking menstruation, mga minamahal. Nagpa-check up po ako sa aking OB. At yun nga po, nalaman nila na merong something po dun sa aking endometrium na which is hindi po ako agad-agad mabubuntis, mga minamahal. Kailangan ko pa pong magpa-workup. Kailangan ko pa pong uminom ng mga hormonal pills, mga minamahal. At talagang ang mahal na Panginoon talaga naghihimala. Sa mga mothers talagang gustong mabuntis, talagang walang imposible sa mahal na Panginoon, talagang pagkakalooban po kayo, mga minamahal. At yun nga po, mga minamahal, bilang first time ma'am, ako po'y nagpa-check up agad para ma-check ko po yung status ng aking baby sa loob. At yun nga po, mga minamahal, no, ako po in-ultrasound. Yung ultrasound po na ginawa po sa akin ay ultrasound po sa loob dahil yun nga po ay malit pa siya. Pero mga minamahal, kami po ay nagulat, mga minamahal, dahil ang nakita po doon ay wala. So ang meron po sa akin is gestational sac. Yung gestational sac, mga minamahal, ay tinatawag na bahay bata. Pero wala po silang nakitang baby. Napaka-imposible nun, mga minamahal, dahil sa gestational sac na yun, ang age na po nun is 6 weeks and 2 days, so which is dapat meron na pong heartbeat at may nabubuong baby na po doon. Kaso mga minamahal, wala pong nakita ang aking OB at inirefer niya po ako sa OB sonologist na mas makikita po nila yung
yung kung ano man yung tumutubo or kung ano man yung development ng baby sa sinapupunan ko, mga minamahal. At ako po'y nagulat ulit, mga minamahal, dahil kahit ni yolk sac or embryo na dapat mabuo, mga minamahal, wala. Ako po'y nalumo, mga minamahal, at bilang isang tao, mga minamahal, ako po'y nag-research. May mga mommies po na nakaranas po at mga cases po na ganun na tinatawag na nilang unembryonic pregnancy, which is kahit meron ka pong sinapupunan, mga minamahal, pero wala pong nabubuong baby sa loob. O kaya naman, mga minamahal, may mabubuo man siya pero mamamatay din siya, mga minamahal. Pero ako po'y nanalangin sa mahal na Panginoon at nagsisi sa lahat ng aming mga pagkakasala, mga minamahal. At nag-stick pa ako doon sa isa sa mga beloved testimony ng ating isa sa mga anak ng ating beloved children na si beloved Sister Ian, na nagkaroon po siya ng PCOS, mga minamahal, pero talagang pinaghimalaan sila ng mahal na Panginoon, binigyan po sila ng baby. Talagang healthy, mga minamahal. Amen. Talagang ako po inanampalataya, mga minamahal, na ang sabi sa akin ng OB ko, dun sa pangalawa, mga minamahal, na talagang kinonfirm nga po niya kung talagang buntis po ako, mga minamahal. Pero wala nga pong nabubuo, mga minamahal. Pero sabi po ng OB sa akin, bumalik ka na after 2 weeks, tignan natin kung mabubuo siya, sabi. Pero talagang ang mahal ng Panginoon talaga naghihimala sa ating buhay. Amen. Talagang after 2 weeks, mga minamahal, may heartbeat na po siya. Talagang nabuo na po may embryo na po talaga siya, mga minamahal. At hanggang sa ngayon, mga minamahal, talagang healthy po yung baby. Praise the Lord. Amen. At ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa himalang yan, mga minamahal. At nagpapasalamat din po ako, mga minamahal, dahil nakaranas po ang aking beloved husband ng trangkaso. Talagang kami ay nagsisi. Talagang hindi po kami gumamit ng gamot. Talagang pinagaling po siya na ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Talagang bagamat tumataas po ang COVID cases sa ating bansa at marami pa pong nagsisilabasan na new variants, pero talagang ang mahal na Panginoon, ang proteksyon ng mahal na Panginoon talagang hindi nagkukulang, mga Praise minamahal. the Lord. Amen. At nagpapasalamat din po ako, mga minamahal, dahil ang susi ng pagpapala talaga ay talagang ang pagbibigay po talaga ay susi ng pagpapala, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, sabi ko nga sa aking husband, siya ay magtapat, talagang ibubuhos ng mahal na Panginoon ang mga blessings na hindi niya inaakala, mga minamahal. That's right. Alam niyo, mga minamahal, after 2 weeks, talagang iprinomote siya ng mahal na Panginoon. Itinaas po ang kanyang position sa kanilang company, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At marami pa po akong dapat ipagpasalamat, pero kunti na lang po ang ating oras, mga minamahal. Ang lahat ng kapurihan po sa salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At glory to God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Siyempre, magiging lolo na naman kami. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sapagkat sabi nga, lahat na yan ay pagpapala galing sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. At akin na po ibinibigay ang buong pagkakataon sa huling magbigay pasasalamat ang ating pong beloved Sister Lina Perez. Amen. Ibigyan natin pagkakataon sa kanya at sa kanyang pagpapasalamat. At atin na pong pinaghahanda ang ating pong mga beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord po. Unang-una po, ako pa'y bumabati ng magandang hapon po sa ating lahat, sa ating pong beloved. Unang-una sa ating pong pagpupuri, pagsamba sa ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Ganon din po, binabati ko po ng dubling paggalang at ang ating pong beloved Evangelist Will Estrada Almeida,
sa mga workers. Hallelujah. At sa ating di malilimutang aral na iniwan sa atin na ating Assistant Pastor, Lina C. Almeida. At ako po'y bumabati, ganun din po sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, baguhan man o datihan. Ganon din po sa lahat po ng mga ginagamit ng ating mahal na Panginoong Hesus sa Kanya pong banal na ubasan. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos sa binigay po niyang pagkakataon sa akin sa hapong ito. Bagamat di man karapat dapat, binagyan po niya ako pang ako'y makapagpuri, makapagpasalamat sa Kanya pong makadakilaan, himalat ginawa sa aming pong buhay. Sa pagpapagaling po niya sa amin. Hallelujah, aking pong ibabahagi ang pagpapagaling na ating mahal na Panginoong Hesus sa aking pong mga anak na po, nung pong kasagsagan po mga minamahal ng COVID last year po, tunay nga po na nakaranas po yung aking mga anak, hallelujah, sa dako po ng Pampanga. Yung aking pong panganay, hallelujah. Dahil po tumawag po siya sa akin, lahat po ng sintomas ng COVID, lahat po ng yan, naranasan po niya, nahihilo, nasusuka. Lahat po, mga minamahal, tumawag po siya sa akin. At natatakot din po siya, baka puntahan po siya ng mga LGU po dahil po nasa opisina po siya. Ngunit sabi ko po sa kanya, manalangin siya, hallelujah, sa ating dakilang Diyos. Magpuri, magsisi sa kanya mga kasalanan. Ilihans po niya, mga minamahal. At ganun din po ang kanyang ginawa. Nagpuri po kami, mga minamahal. At dahil po sa nandun po yung aking mga kapatid, aking beloved Erning po, humingi po siya ng prayer request doon po sa dako po ng Pampanga. At nung kinahaponan po, tumawag po yung aking anak, sa kasalukuyang ako pinagpupuri ng gabi. Tumawag po siya sa akin dahil nag-aalala din po ako dahil sa tunay nga po na natatakot din po ako sa mga COVID na yan, mga minamahal, dahil walayo po ako sa aking mga anak. Subalit nung tumawag po siya, mga minamahal, laking pasasalamat ko po at dinadakila ko ang ating Diyos na buhay. Sapagkat tinanong ko po siya kung kumusta na po siya, mga minamahal. Parang nagdahilan lang po siya, sabi niya, "Ma'am, magaling na po ako," sabi niya. Praise the Lord. Pinagaling na po ako ng mahal na Panginoong Amen. Diyos. Hallelujah. Ganon din po yung aking anak na pangalawa, hallelujah. Nagkasakit po yan sa kidney po, mga minamahal. Namamaga po yung kabilang kidney niya na halos ikamatay po niya, mga minamahal. Tunay na hirap po siya at awang-awa po ako, mga minamahal, dahil hindi po siya makakain, hindi po siya makatulog. Kung titignan niyo po, mga minamahal, parang wala na po siyang pag-asa dahil nangingitim na po yung mata niya po, mga minamahal, sa puyat. Subalit ako pinanampalataya at nagsisi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi ng kahabagan sa Kanya, na pagalingin po niya ang aking anak at bigyan pa ng pagkakataon na siya mabuhay. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa una't dalangin na ating ginagalang at minamahal na Pastor Evangelist Weldy Estrada Almeida. Pinagaling po niya ang aking anak, hallelujah. Praise the Lord, amen. Tunay nga po na nagtataka yung kanya pong mga kaibigan dahil akala po nila, mga minamahal, hindi po niya mailalabas yung karamdaman niyang po yun, parang ikamamatay na rin po niya. Subalit kami pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sapagkat napakadakila po niya, mga minamahal, pinagaling po niya kami, hallelujah. At isa rin po, mga minamahal, nagkaroon po ako ng karamdaman, hindi ko po inaasahan, hallelujah. Minsan po, isang hapon po, mga minamahal, masama po yung aking pakiramdam, nahihilo po ako. Kaya ang ginawa ko po, mga minamahal, nahiga po ako at hindi ko po namalaya, nakatulog po ako. Nagising po ako ng hapon, mga 4:00, tuloy po na umiikot po yung aking paningin, kapaligiran. Talaga nasusuka ako, masakit yung aking ulo, mga minamahal, na hindi ko po mawari, na nanginginig po yung aking katawan. Subalit, gumising po ako dahil iniisip ko, baka nalamigan lang ako dahil sa kalalaba kung ano-ano mang ginagawa sa bahay. Ngayon po, halos gumapang na po ako sa sahig. Dahil sabi ko sa isip ko, magkakape ako, baka pawisan ako, matanggal itong pagkahilo ko, sabi ko, baka maalis ito, baka lamig lang, sabi ko sa isip ko. Subalit na, mahal na Panginoong Hesus, ano kaya ito, sabi ko. Nung makapagtimpla na po ako, nakahigip po ako ng kape pa rin po, mga minamahal. Subalit nung sasamahan ko na po, magsusubo na po ako ng tinapay, mga minamahal. Hindi ko na po maibuka yung aking bibig, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng face palsy, mga minamahal, hindi ko po alam. Hallelujah. Ganun po, mga minamahal, tunay na ako po
nanalangin, umiiyak sa mahal na Panginoong Jesus, nagsisi. Hallelujah. Baka isa po yung isang mild stroke po, mga minamahal. Isang mild stroke po sa akin na hindi ko po alam na ganun po pala, mga minamahal. Nagpunta po ako sa center, magpa-check up ng dugo. Subalit mga minamahal, normal naman po yung aking dugo. Kaya ako po yung nagsisi. Nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po yung ugat ng aking ulo parang pumipitik-pitik, mahal, minamahal, at hindi ko maimulat yung aking mga mata sa sakit ng aking ulo, mga minamahal. Subalit ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa unat dalangin ng ating pong minamahal na Evangelista Wilde Estrada Almeda. Kapag tayo pa ay nagsisi, taos pusong magsisi sa ating pong mga kasalanan, mga pagkukulang, minamahal, ako pinagaling ng mahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Tunay po na ako pilubos ang pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay po na nangyari po sa akin talaga, hindi ko po maibuka ang aking bibig. Subalit wala pong imposible sa mahal na Panginoon. That's right. Hallelujah. Kaya po aking labis na pinapasalamatan at pinapasalamatan ko rin po, mga minamahal, ang mga pagpapala na pinagkalob sa amin ng mahal na Panginoong Jesus. Dahil po, mga minamahal, dati-dati walang-wala po kami, mga minamahal. Subalit ang Panginoon tunay nagpapalas. Dahil po, mga minamahal, tunay na ang pagsusi ng pagpapala, Panginoon, mga minamahal, ay sa pagbibigay. Kami po pinakaluban ng sarili po naming bahay, mga minamahal. At sariling sasakyan, mahal na Panginoong pinagkaluban po kami, mga minamahal. Hallelujah. At aking di po pinapasalamatan ang pagpapala na pinagkaloob sa aking anak. Dahil po sa trabaho na pinagkaloob po niya sa dako po ng Pampanga, tunay na po, mga minamahal, na hindi po nakatapos ng kolehiyo yung aking anak. Subalit nung nag-hire po, mga minamahal, doon sa pinapasukan ng aking anak na pangalan, mga minamahal, kanila po tinanggap ang aking anak. Tunay na hindi po tayo nilalagay sa buntot kundi ulo. Praise the Lord. Amen. Maintenance po, mga minamahal, ang in-apply ng aking anak. Subalit inilagay po siya sa opisina. Mga minamahal, ito'y labis kong pinapasalamatan sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Maraming salamat sa dakila po nating Diyos. At ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila, pagsamba ay dahil sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, mananay, sa pinagpalang patutunayan. At tunay nga po, mga minamahal, diyan na po nagtatapos ang ating pong paikinig ng mga buhay na patotoo. Amen. Palakpakan po natin ang napakalakas, mga minamahal. Magpasalamat tayo sa Diyos at sa mga lahat ng mga ating napakinggan. At yan po, mga minamahal, ating pong panghawakan ng mga patotoo na yan upang sa ganun, mga minamahal, marinig yan at ng mga tao at mag-glorify nila ang ating Diyos na buhay. Amen. At tayo na po, mga minamahal, ay hiniling po tayo po natin tumayo. Amen. Tayo po natin tumayo as we welcome lahat ng ating po mga minamahal, mga kapatid ng mga awit, ating minamahal na Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagdati, pagluluhalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang sa lahat po ng bumubuo ng
The Jesus Finest Generation Choir, kami po ay taus-pusong bumabati po ng happy birthday po sa ating pong beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda. Our
my friends describe the holy city with streets of gold and pearly gates and mansions everywhere, where flowers never fade nor lose their beauty, and treasures to behold beyond compare. They tell me that there'll be no tears nor sorrow, and clouds of pain and suffering, a part of skies are blue. And if you ask me why I really wanted heaven, there's only just one thing I wanna do. The only thing I want is to be with Jesus, just to see him smile and say, well done, what a day that's gonna be. I want to feel his strength and loving arms to hold me by his side, and to be with him throughout eternity. Oh, just to be with him is heaven enough for me. They tell me that there'll be a great reunion with family and long-lost friends, and some I never knew. And if you ask me why I really wanted heaven, there's only just one thing I wanna do. The only thing I want is to be with Jesus, just to see him smile and say, well done, what a day it's gonna be. I wanna feel his strong and loving arms to hold me by his side, and to be with him throughout eternity. Ang makapiling ka, Jesus, ay sapat na sa akin. At sasabihin mo, naging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. Ang makapiling natin siya kailan pa man. At sa piling niya'y may buhay na walang hanggan. Sabi nila, kay ganda raw ng langis. Mga mansyon ay naroon at saan ginto. Mga bulaklak ay hindi kumukupas. Ang kagandahan nito'y walang wakas. Sabi nila, wala nang kahirapan, pagdurusa at hinagpis ay magpaparap. Kaya ngayon ako'y dumadalagi sa pag-ginawa. Ito ang aking hiling. Ang nalapit ka, Jesus, ay sapat na.
sa akin. Sasabihin mo, anak, naging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. At magkapiling natin siya kailan pa man. At magkapiling ka, Jesus, sapat na sa akin. Sasabihin mo, anak, naging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. At magkapiling natin siya kailan pa man. At magkapiling ka, Jesus ay sapat na sa akin. Thank you, Jesus. At sasabihin mo, anak, naging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. At magkapiling natin siya kailan pa man. At magkapiling ka, Jesus ay sapat na sa akin. At sasabihin mo, anak, naging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. At magkapiling natin siya kailan pa man. At sa piling niya'y may buhay na walang hanggan. At sa piling niya'y may buhay na walang hanggan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We praise our loving God, our Savior, our King. Purihin kami pinagkamamahal, Panginoon. Mga minamahal, sana pa tayo may magkaisang dumala. Muling dumulog sa trono ng biyaya natin ang pinagkamamahal, Panginoon. Especially sa mga hindi bang nakadarama na kanya na pakatamis at pala na presensya, mga minamahal. Huwag nating sayangin ang pagkakataon nito. The holy presence of God is in our midst. Mga minamahal, nasa ating kalagitnaan. Ang banal na presensya natin ang pinagkamamahal, Panginoon. Tumalangin tayo na may lakit pa magsisimula sa kabuturan ng ating mga puso. Nakilang Diyos, amang banal na makapangyarihan sa lahat. Mahal ang Panginoon Jesus, talastas po na mabatid. Maging kaibuturan na ay mga puso ito. Wala kami may tatagot, may ililingit sa iyo, wala Panginoon. Hallelujah. Patawarin mo po kami, wala Panginoon. Saan man kami nagkulang ng kasala, aming napigatiyon sa atong Espiritu. Aming nalabagang iyong banal na kalooban. Wala Panginoon, have mercy on us. Forgive us, O Lord. Sa pagkalat ng panalangin ng iyong taong nilang isa. Aming minamahal ni Magilis sa wellness na dalawin ang kasama ng aming mga minamahal na mamagagawa. Hinihingin namin ang lahat ng ito. Sa makapangyarihang panghalang mo, wala Panginoon Jesus. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah.
Oh, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Bigyan natin minsan pa ng masigapong palakpakan ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, choirs. Purihin natin napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesu Kristo na siyang Alpha at Omega, mga minamahal, the beginning and the end. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Napakasarap talagang damhin ng napakatamis at banal na presensya na ating pinakamamahal na Panginoon. At talagang ang mga minamahal ko, hallelujah, sa bawat gawain, talagang hindi ito po nagkukulang. Ang malang Panginoon na Kanya pong ibuhos ang Kanyang masaganang pagpapala sa bawat isa sa atin, mga minamahal ko. Ang Kanya pong holy presence, mga minamahal ko, hallelujah, ay atin pong nagiging katibayan, comfort, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pong mga kalungkutan. At tayo na po, mga minamahal ko, idarako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang exhortation o ang pagpapaliwanag patungkol po sa kahalagahan ng pagbibigay. At muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpaparangal ay nauukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Insana pa nating ipaninig sa malang Panginoon yung ating pong matutunog at malalakas na palakpak. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Walang ilang mga malakas na pagpupuri, mga minamahal ko, para ganahan naman ang mga Panginoon na magsaboy ng Kanyang masaganang pagpapala. Tayo po'y